got into gardening because of the pandemic. Ang dami kong mga issue bigla na sabay-sabay na nag-dawn sa akin. Kumbaga parang pandemic mental crisis. And one of the things that really helped me was plants. Kasi naging source of peace ko talaga ang paghahalaman at gardening. Although yung part about acceptance, medyo nahirapan ako nung umpisa. Kapag bibili po tayo ng mga halaman, alamin po muna natin kung ito ba ay una sa lahat ay indoor o outdoor. Ayan. So, alamin po muna natin kung ito ay indoor o outdoor. Tapos, tignan natin yung kanilang mga care kits, no, bago tayo bumili ng halaman. Tignan natin kung ito ba ay pati sa pagdidilig, alamin natin. So, manood din po kayo ng ibang mga videos ng mga plant care and plant tips. Ayan, so para po magkaroon po tayo ng idea sa pag-aalaga po ng halaman. Huwag po tayo basta makiuso lang kasi iba bibili ang mahal-mahal. So, ang advice ko po kung starter or beginner ka pa lang, ang advice ko po sa mga nagsisimula pa lang, huwag ka munang bumili ng mahal na halaman. Kung maraming halaman na nasa kalsada, kung mapapansin mo, kung nakakalat lang naman yon, kuha ka lang kahit isa lang na magpaalam ka. Pag nabuhay mo yon, na hindi mo kailangan gumastos, pag yun nabuhay mo, saka ka na mag-adapt ulit. Mag-adapt ka ulit ng halaman. Kasi pagka nakikita ng mga nakakakita sa page mo na maganda yung feedback sa'yo ng mga bumibili, nagkakaroon sila ng tiwala doon sa produkto na ibinebenta mo. Kaya importante pa rin na ipopost mo yung mga feedbacks na nakukuha mo from your mga customers. Dito mabibuild yung trust ng mga bumibili sa iyo. Kasi hindi pwede na makabenta ka lang para kasing hindi na sila uulit pagka ganun ang nangyari. So kailangan laging best quality ng halaman yung ibibigay mo sa kanila. Huwag ka magbibigay ng kumbaga parang may as much as possible yung walang damage ang dahon, established na, yung aalagaan na lang nila. So yun yung mga ganung quality ng halaman, yung talagang best na meron ka, yung ibigay mo doon sa consumer mo. At sasabihin mo sa kanila kung ano ba kung halimbawa kung may damages man ba, sabihin mo sa kanila kung ano yung dapat o kung ano yung babayaran nila para hindi sila mag-expect ng sobra doon sa nakita nila. So kaya kailangan honest ka rin at totoo yung quality ng halaman na ibinebenta mo. Hello at magandang gabi sa inyong lahat. Welcome sa ating webinar na pinamagatang PaskuJUAN, Paskong Pinoy na Tipid at Creative. My name is Cheska. We are Pinas Forward, isa po kaming nation-building movement na nagpo-promote ng paggamit ng digital technology para ma-fast track ang social progress. Ngayon, along with Pinas Forward Academy, ang series na ito ay naglalayon na mahasa ang abilidad ng Pinoy at makatulong sa kalikasan, ekonomiya, at sarili. At dahil 21 days na lang, Pasko na, grabe, ang bilis po. Marami sa atin ay naghahanda at nagpaplano na ating mga gagawin to beat the holiday rush. Ika nga, less is more. Kaya naman, sama-sama tayong matuto kung papaano tayo makakatipid at posible ring kumita ngayong Christmas season. At para sa ating espesyal na talakayan ngayong gabi, makakasama natin ang veteran host, TV producer at businesswoman at syempre idol ko simula nung pagkabata pa lang ako, so medyo nasa starstruck po ako ngayon. Walang iba kundi si Miss Christine Bersola Babaw. Good evening po, Miss Tintin, and welcome to our show! Grabe, Cheska. Ako nga nasa starstruck sa'yo eh. It Oh must my be the gosh. other way around. Alam mo, bilang Tama na isang po. tita, madali ako ma-starstruck sa mga millennials o mga kabataan just like you, who's Wow, thank you making po. changes in people's lives, who's making people's lives better. You know,
kinreate nyo tong movement na ito, yun pa lang in itself, accomplishment na yon bilang isang kabataan, Naku, di thank you ba? To po. create a movement like Pinas Forward, di ba? Para mapabuti ang mamamayang Pilipino. Hindi lang ating buhay, kundi tayo mismo. Kaya naman Yes yung po. in-invite nyo ko, hindi ako talaga nagdalawang isip. Go, go, go! Sabi ko nga, may boses o hindi. Go, go, go ako dyan. Thank God, mabait si Lord at kahit na sunod-sunod yung ating mga hosting, eto, may boses ako, di ba? Oo Oo, nga. i-challenge nyo ako mamaya, baka makapag-Christmas caroling pa ako. Sige po. Joke lang. And again, thank you sa inyo sa Thank you rin po. Pinas Forward for having me here sa ating PaskuJUAN. And batiin ko lang din good evening sa inyo, lahat ngayon ng attendees natin. We be a live stream sharer ha, habang nanonood. Make sure i-share nyo ito sa inyong mga pages para yung mga friends nyo rin ay makikisaya din sa amin dito sa PaskuJUAN. Kumusta ka na ngayon, Cheska, ngayong pandemic? Kumusta ang mga kabataang tulad mo? Well, sanay naman po kami sa technology, pero Yeah. syempre may adjusting period pa din dahil nasa bahay lang. Lalo na ngayon na yung Christmas palapit na, parang Yeah. naninibago tayo lahat na Yeah. ano ba mangyayari ngayon, Kasi di ba, just prior to the pandemic, nakakapagsimbang gabi tayo, Oo nga. pupunta tayo sa mga night market, ang daming tao, ang saya, siksikan, may puto bongbong, the Yes. usual Christmas tradition. Ngayon, social distancing, hindi pwedeng magsama-sama Hindi maraming pwede tao sa magbisa isang lugar. regalyo. Di ba? Walang ganun. Online na mga masses natin. So, pero kumukontra yung pakiramdam mo, yung feeling mo ba na, teka muna, Pasko, kailangan maging masaya tayo, di ba? Tapos Yes po. kukontra yung, pero hindi ako sanay sa ganitong paraan ng pagse-celebrate ng Pasko. So, may kumukontra sa atin na, hindi ba parang malungkot, di ko kasama mga friends ko. Bawal mag-party, di ba? Bawal mag-party, lalo na kung big groups, bawal yan. Pero syempre, yun na nga, new normal. Mag-a-adjust tayo. 'Di ba? Yes. Buti nga nagkaroon ng Zoom, nagkaroon ng StreamYard. Oo O, 'di nga. ba? Yung FB Messenger video chat, salamat sa mga naka-imbento ng mga 'to. Kung wala ito, wala tayong ganito, 'di ba? So kahit papaano meron tayong way pa rin of communicating and connecting with each other. So thank you Cheska for that introduction. Thank you Tayo rin po, na sa Titi. Sineskwela. Oh my Para gosh, sa mga- kinikilig po ako. Para sa mga kabataan na sabi, sino ba itong Tita of Manila na to? Welcome kayo na buhay na napanood na Sineskwela. Ako po si Ana Tom sa show na yon. Ako nagturo ng science, no? Siyensya sa mga batang Yes, tulad. kaya po yung Sana mataas ang grades nyo nun, no? Dahil sa Well, Sineskwela. nakasurvive po ako sa science dahil po sa inyo. Thank you. And speaking of survive, ayan, keyword din yan, surviving the pandemic. So I'm sure excited na kayong lahat, mga attendees natin, gaya ni Cheska, sa bagong kaalaman na ibabahagi natin ngayong gabing ito na may kinalaman din sa new normal and living in the pandemic. So hindi dapat tayo maging sad. Meron pa rin naman tayo matututunan ngayong pandemic. At hindi makukumpleto ang ating kwentuhan, guys, kung wala ang inyong mga katanungan. Kaya ngayon pa lang, kayo po, in-encourage namin kayo na mag-post ng inyong mga questions or comments dyan sa comment section ng ating pa-live. At susubukan namin na masagot ang lahat ng yan sa kabuuan ng ating programa. So huwag niyong kalilimutan na please be a sharer of our live stream ng ating webinar sa inyong Facebook account para sabay-sabay tayong matuto sa discussion ngayong gabi. Pwede rin kayo mag-share kasi sa amin ng inyong kaalaman para tayo community of people learning from each other. So, without further ado, let's meet our guests for tonight. Para sa ating unang guest ngayong gabi, sasamahan niya tayo as we explore ang ating mga kusina para gumawa ng tiyak na nakakatakam na mga lutuin. Siya ang magsisilbi nating kusina godmother at goddess. At siya ay natutuwa ako. It's an honor and privilege na siya yung guest natin dahil siya kaibigan ko matagal na. At kasama ko siya, katuwang ko siya sa mga celebrity bazaars and mompreneur kasi ho siya. So ang ating first ever Pinoy Big Brother winner at proud mompreneur, walang iba kundi si Commander Nene, Miss Nene Tamayo.
Yes, magandang gabi sa inyong lahat. Thank you again, Miss T. Kanina lang magkasama tayo online nga lang, di ba? At syempre nais ko munang batiin ang ating mga kababayan at mga millennials dyan. Tayo ay mga dakilang titas na nila sa ngayon, di ba? Pero sana ay may ma-impart tayo ngayong gabi na matutunan nila. Yun, magandang gabi at hope you are all staying safe pa rin and still alive and kicking. We made it to December 2020. Alam mo, nakakatuwa na kanina na naka-green tayo. Kaya naka-red na tayo pareho. Pati lipstick, oo, ganyan tayo eh. Yan ang buhay namin ni Nene, rocket one after the other. Sunod-sunod lang. Oo, pero excited na ako, Nene, kasi alam mo, pagkatapos ng event na to, excited na akong dalang dinner ko ay ang yung spicy bangus in olive oil na bagong luto pa. Excited na ako. I can't wait na makapag-dinner. So thank you, Nea. So mamaya makakatsikahan ka namin. Okay, so simula na ng bunutan o para sa exchange gifts. Ang ating mga Secret Santa, paniguradong nag-iisip na rin ng pangregalo. Worry no more. Dahil sagot ka na ng ating second guest for tonight. He is the Executive Director of Pineapple Lab, Creative Director of French Manila, and owner of Glorious Diaz. At kahit na siya ay lumaki sa ibang bansa, hindi naman nawala ang kanyang puso. Mas Pinoy pa siya sa maraming Pinoy, guys, ha? At yan ay kanyang pinatunayan sa kanyang mga likha na talaga namang tunay na tatak Pinoy. Let's all welcome Mr. Jodinan Aguilion. Welcome, Jody! Hello po, good evening. Thank you for having me. Such a pleasure to be here with both of you. Bati-bati muna. Hello po. Maligayang Pasko sa iyo. Nawala ang audio. Wait lang. Jody, can you hear me? Yes po, yes. Yan. So, kumusta? Kumusta, Jody? How are you? I'm doing good. Okay lang. I'm here in Poblacion, Makati. I'm feeling the Christmas spirit digitally right now through all of Yeah. you. With the community. Yes. How have you been? Ngayong 8 months na ba tayo? I'm losing count on 9 months na ba tayo sa pandemic? 9 months. Ilang buwan na nga ba? 9 months na Birth. ba? Oo. Imagine, no? 9 months. So how have you adjusted to our new normal? I think obviously, like everyone else, I spend a lot more time online. Yeah. Spend a lot more time on my screen, but also with that, I'm also learning to when to turn off and when to put the screen down. Yeah. But to be honest, even though we're connecting digitally, I still find the connections just as fruitful and just as meaningful as they were even pre-lockdown, for sure. Virtual hugs muna. Yeah. So you guys, how did you both cope with all the challenges this year? Imagine January, nagkaroon ng bushfire, tas sa ibang bansa, nagkaroon ng volcanic eruption, tapos earthquake, tas sunod-sunod na typhoon, tas eto na si COVID. Ay, grabe. So tell us, how did you both cope? So who will answer first? Nako, grabe. Ikaw muna, Ne. Yes, Miss Tin, nako, January pa lang dito sa Pinas, di ba, nagtaal na. And that time, we were in the hospital kasi si husband ko nagka-dengue. Tapos sumunod-sunod na hanggang sa na-lockdown na. Yeah. Pero alam mo, this 2020, hindi pa tapos ang 2020. So I'm just, still grateful na nandito tayo, umabot tayo. We're still alive and kicking, as I always say. At alam mo, Miss Tin, personally ako, paano ako nag-cope? Kasi usual naman, most of the time talaga home base ako, di ba? So nagluluto palagi. And then, I took advantage of this time na hindi ko kailangan masyadong atindihin yung anak ko kasi nasa bahay lang. Nagtanim kami lalo ng mga halaman, dumami na yung mga halaman namin. So yung bintana namin, napuno na siya ng gulay. Kung before, for ornamental plants lang yung tinatanim ko. Ngayon, nagtanim na ako ng mas maraming yung edible. So yung yung dating bintana namin na mga bulaklak lang. Ngayon, gumagapang na yung kamote doon. Marami na kaming kamoting napipita. So yun, tapos I took advantage also yung mga free lessons ng Department of Agriculture, yung ATI, yung institute nila. I had to May pa lang, meron na akong 2 certificate na tapos ko yung online courses ng pagpa-planting to enhance yung knowledge ko sa pagtatanim pa. Kasi way back in nasa Romblon ako, nagtatanim kami sa lupa talaga. Wala akong background sa pagtatanim sa container. So I had to study. So yun, nakuha ko yung certificate. At ngayon, marami na akong tanim dito sa bahay. And we also, yun,
more of family bonding pa rin. We are thankful that ito naman ang kagandahan nitong pandemic na nagkaroon tayo ng more time with our family and to understand yung bawat isa sa member ng family natin. Mas nakikilala pa natin, mas naging bonded pa tayo. Ito naman ang naging grateful ako sa nangyari sa pandemic. Oo, sabi nga, there's always a good side, no? For every tragic situation or what is perceived to be tragic. Pero mo ngayon, nag-heal yung Mother Earth, hindi lang yun. Talagang nag-cooperate tayo, in-invite tayo ni Mother Earth to take care of her. O, tinan mo ngayon, more people are planting, o hindi lang yung ornamental plants, fruit-bearing trees, at ikaw, ayan, mga vegetables. O, di ba? Yan ang way ni Lord para sabihin, uy, for the longest time, guys, nakalimutan nyo na kami. So, eto na tayo, in-invite tayo ng nature to take care of itself, di ba? So, yun. So, ayan si Nene. Ngayon ay certified na hindi lang pala plantita, talagang kumuha ka ng course para ma-certify ka into learning how to plant sa mga containers, no? Mga vegetables. Galing. Edible plants. Oo, okay. Thank you, Ne. So that's Nene and how she coped with the challenging situation ngayong pandemic. How about you, Jody? What is your story? I wish I grew a garden. I wish I thought of that months ago, because I can already imagine the vegetables being flourishing from my patio. Yeah. But obviously I had to close my brick and mortar location. Tapos we pivoted to online selling, and that was a very pleasant surprise and a true blessing, because I wasn't too familiar with selling online, but I had time to learn. And then for me, really, being able to have more time working with my hands, making things, tinkering about. I don't know how many times I've rearranged the furniture in the house. But, Call that curating. If my environment can change, I'll try to change it, and even just a little thing to kind of keep me inspired. And also my dogs. My dogs love the lockdown. They love having. I think I understand them way better than before. So I'm part dog and part plant now. Yeah. Okay, kung may plantita, anong tawag sa mga mahilig sa animals? I think I'm a plantuta. Panalo ang witty. Plantuta. I love it, Jody. So yeah, so if many people became plantitos and plantitas and discovered their inner plantitos and plantitas taking care of plants, there are also people who began taking care of God's creatures even more, like dogs and cats and birds or whatever, or started taking care of fish or whatever, di ba? Basta yun yung maganda. We became closer to God's creation. So yun nga, blessing lagi. May side lagi na blessing itong nangyayari na crisis sa atin. Ito, para mas masiya naman yung mga tao, guys. Tanong ko sa inyo, what are your expectations for Christmas this year? We're spending Christmas in the pandemic, and hopefully, next year, tapos na yung pandemic, ha? Sana once lang in our lifetime natin may experience tong pandemic Christmas. Sabi nga nila, Pasku ang tawag dito. So, what are your expectations, guys, and how will you celebrate? Ako, Miss Tin, talagang, sabi ko nga, kahit sa pagsubok na pinagdadaanan natin, kasi kahit sa pati naman at anong oras ng buhay natin, we always face challenges. So we still celebrate and be happy and be grateful of what we have now, and just enjoy it with our family and our loved ones. Mag-celebrate pa rin tayo kasi tayo buhay, malusog pa din, at nakakapag-communicate pa rin tayo. So it's just right na to celebrate the Christmas happily and grateful. Yes. And what about you, Jody? Yes, absolutely. I think the Christmas spirit fundamentally is all about gratitude. So every day that lives with us moving forward. And I think this year's Christmas is going to be special and extraordinary. And we're going to make the most out of it. Yeah. Dahil nga yes, go. Alam mo, Miss Tin, dahil speaking of Christmas, nilook forward ko na dahil sa nangyari ngayong 2020 na lockdown tayo. October, September pa lang, nagtayo na ako ng Christmas tree kasi gusto ko nang ma-feel. Ako nga August pa lang nakikinig na ako sa Spotify. Yun na yung playlist ko. Puro Christmas songs. There's something about Christmas really, whether it's the simplest Christmas
or it's the pinakabonggang Christmas that really makes people happy. It's the yung literally, is it the simoy ng hangin, is it the air, or it brings you back to your childhood when life was so much simpler, di ba? Look at Judy, he always comes back to the 80s, to the 50s, 60s, 70s. There's something about the past, when you look back now, it's always more beautiful to remember it, di ba? Yes, Laging Christine, ganun eh. alam mo, nami-miss ko nung bata ako sa Mm-mm. Christmas. Yun, nangangaroling kami, tapos minsan nakahabol kami ng mga aso. Pero sigilan din. Nakakatuwang maalala. Yun yung mga alaala, magandang alaala ng Pasko. Iba talaga ang Oo. Pasko dito sa atin. True, pero ngayon walang caroling, bawal ang Bawal. nabasa ko tuloy yung comment ng isa, pas-quarantine ang tawag daw dito. Oo, ngayon na nakakamiss, no, yung caroling, yung physical caroling, no, pupunta ka sa bahay-bahay, magka-caroling ka, pero naman meron namang online caroling na tinatawag. So kami ni Chinkitan, meron kaming online caroling, guys, 500 pesos ang registration fee, and then all the entire proceeds will go to charity, to the victims of Typhoon Ulysses. So there's always a way, no, to celebrate yung mga nakasanayan natin. Like yun nga, Nene, di ba, caroling. Dahil magaling ka kumanta, invite kita dun sa aming online caroling, ha? Oo! Ako, Miss Tin, ay hindi taga-kanta. Taga-ganon lang ako nung tansan. Akala ko naman, taga-kanta ka. I-invite sana kita. So yun ang gagawin nyo ngayon, celebration with the family. Totoo naman yan. The real essence naman of Christmas is the birth of our Savior. So, di ba, importante lang we are with our family and we remember to rejoice because our Savior is born. How about you, Judy? What are your plans for Christmas? I think my plans around Christmas are generally low key. Yeah, it's a time for me to kind of reflect on the year, reflect on, to kind of get a head start also on the planning, if we can even plan for the next year. So it's a lot of introspection and a lot of looking forward and projecting and manifesting a brighter new year. Yun ang maganda yung sinabi mo, no, yung planning, no? And then you said, if we ever need to plan, kasi, di ba, we're people na who plan. We're the type of people na we plan. And then pandemic happened. So all our plans are put to a halt. Wala. So it only means that God talaga is the master planner. Kahit ano pang planong gawin mo sa buhay, pag sinabi ni God, eto ang gusto ko mangyari, stop lahat, di ba? So, and another thing, beautiful word that you said is introspection. Throughout the 9 months na ito, kung hindi ka pa nagkaroon ng introspection, ewan ko na sa inyo, guys. Importante yan. Know thyself. Know why you're here. How have you lived your life so far? Passion and purpose. So, yung mga kabataan na sanay, no, na, madalas na tugs. Alam mo na, partying, bar hopping. Uso pa ba ang bar hopping ngayon? Ewan ko, I never did it. Oo. Basta yung mga kabataan na nasanay na puro happy-happy, at least ngayong pandemic, di ba, na-simplify yung buhay. So I hope it did good for their mental health, di ba, na para silang nag-restart. Kumbaga sa button, di ba, sa mga appliances, nag-reset, reboot, ganyan. So ano kaya expectations sa mga kabataan ngayong Pasko? So if you are a millennial or basta youth, please comment dito sa ating comment section para ma-share namin kung anong expectation nyo ngayong Christmas and how do you feel about the Christmas season. Ayan. O guys, Jody and Nene, para mas maging happy-happy, speaking of happiness, ang ating kwentuhan, magbibigay tayo ng katanungan pagkatapos ng presentation at sharing ng kada guest. Yan. Ang una makakasagot ng tama ay makakakuha ng GCash prize worth 300 pesos. Alam mo na, yan pa yung ngayon pa, yan yung natutunan ko rin ngayong pandemic. Nag-online na ako ng mga bank accounts, natuto ko mag-GCash, yung lahat kasi cashless, di ba? Dati, sobrang tita ko, pipila talaga sa bangko, dala-dala yung passbook para ipa-update, tapos pipirma ako ng withdrawal slip, alam mo yun? Pipila ka para yung cash makuha mo, mahawakan mo. Ngayon, ay nako, online na ang lahat. So yun nga, yung GCash natin, 300 pesos po yan at mga produkto mula sa ating mga guests. Yay! Yan, di ba yan ang mga mapapanalunan nyo? So yung mga question, ipopost natin sa Facebook comment questions. So type your answers din dyan din mismo. At para ma-qualify kayo, dapat na i-share nyo na at nakapublic ang setting ng inyong Facebook. Kasi dapat, kung sharer kayo, makikita natin, meron dyan sharers badge or something. Yan. Tapos, i-share nyo yung link ng webinar na ito
sa inyong Facebook account para virtual party, marami tayo guys, para masaya. And as we go along, sasagutin din namin ang ilang mga katanungan mula sa ating viewers na nag-register because they also have questions, diba, for you, Jody, and for you, Nene. So this is the chance for you to ask our guests. So fire away your questions sa kanila. So ang sender ng mga napili naming tanong ay makakatanggap din ng GCash prize worth 300 pesos. So, meron ng prize yung sumagot, meron pang prize yung sender ng tanong na mapipili natin. Yes. Kaya tutok na at baka ikaw ang isa sa mga lucky winner. So whether you ask the question or whether you answer the question, you get the chance to win 300 pesos via GCash. O meron na tayo isang question guys. So mula sa first lucky winner natin, ito na siya. Mula kay Ethel Marie Canales ng Caloocan City. Ito ang kanyang tanong. Bilang isang ina na may medical condition, siya po ay cancer patient na naapektuhan ang aking paglakad at pagkilos. Ano po ang maganda kong gawin upang mabigyang saya ang aking pamilya? Nene, ikaw muna and then si Jody. Wow, napaka no? Oh. Grabe itong situation. Pero alam mo, ang usually kasi sa bahay pagpapasko or kahit simple day lang, simpleng salo-salo, ano talaga simpleng salo-salo sa pagkain, yung sabay na pagkain natin, kahit simpleng pagkain lang yan, nagbibigay saya po yan sa ating lahat. Kasi hindi nung panahon na walang pandemic, hindi tayo laging nagkakasabay-sabay sa pagkain, di ba? So yung maghain po tayo ng paboritong pagkain ng pamilya natin, kung ano yung paborito ng bunso, paborito ni ate, ni kuya, yun po hindi kailangan in grande, tapos sabay-sabay po tayong kakain. Isa po yun sa magpapasaya po sa pagkain. Kasi ako mismo nagsasabi na masaya ako kapag sabay-sabay kaming kumakain at nagsasalo-salo ng pamilya namin sa bahay kahit simpleng pagkain lamang po yan. True. Yung togetherness yun yes. Yung conversation. Dati, di ba, yung prior to the pandemic, ang mga dahilan. Malilate ako na uwi kasi traffic. Totoo naman talagang traffic, di ba? So, hindi sabay-sabay. Ngayon, na lockdown. Walang choice. Lahat kayo nasa bahay. Oo, talagang magaling si Lord, no? Talagang sinabi niya, ay nako, ila-lockdown ko kayo. O, yan na. Close na kayo ulit. Ganon. O, forging nga togetherness. Oo, so, yun ang payo mo para kay Nanay Ethel. Yung mas maging together lang. Sama-sama. Para maging masaya. Kasi minsan kahit na magkasama kayo sa bahay, minsan may nahuhuling gumising, o kaya, di ba, hindi sabay-sabay sa pagtulog. So, hindi most of the time, kahit na naka-lockdown tayo, hindi all the time ay sama-sama sa pagkain. So, make it see to it na this time ay magkasama-sama tayo sabay-sabay at nakakain yung mga paborito ng pagkain kahit gaano man kasimple yan. Importante na sama-sama nating pagsaluhan at magkwentuhan tayo. Reminisce natin yung mga magagandang ala-ala, kwentuhan tayo habang kumakain, share mo yung mga gusto mo sa part ng family mo or yung past celebration nyo, parang alalahanin mo lahat ng mga masasayang bagay. For sure, you will realize na ang dami-dami pala ng mga masasayang bagay na yun na dapat natin ipagpasalamat. True. How about you, Jody? Through your life story, what can you advise si Ethel who asked us a question? I think to touch base on togetherness and pagsama-sama, I think it's also really important, even though you're right, even though magkasama tayo sa isang bahay, we're not always on the same wavelength. Some of us are nakatatak sa screen, some of us have earbuds in. We need to unplug. Maybe it's an opportunity for everyone to, one, for me, I wish I asked my parents more stories of what their growing up was like. Stories of even what I was like growing up. Stories of what they've been through, some of the challenges and some of their most favorite adventures in life. So those moments, be able to take that time to document that and share that information with your loved ones could also provide a lot of healing internally, along with sharing recipes. I wish I wrote down all of my Lola's recipes, so it's so important for that kind of intangible knowledge to be able to be passed down. And perhaps this is a time that it can be a bit of healing and comfort can be found through memories and conversation. Absolutely. Oh, how nice. Wait, where's your Lola now? Where's your Lola? She passed. My Lola passed already. Yeah. A long time ago? A while ago now. Yes. Not during the pandemic. Not during the pandemic. No. Okay. So magandang tip yan Jody.
bigla tuloy ako nagka-idea kasi my kids, no, 10 and 15 years old, they've been in the house for 9 months. Oo, one time nga, i-video ko rin sila. I think i-video ko tong dalawang to. O, kumusta na kayo ngayong 9 months? What are the greatest lessons you learned? You know, for something that they would watch 10 years from now, right? Yeah. Kasi this experience involving our kids is something else. It's extraordinary. It may not happen again in the next century pa siguro, no? Mangyari. At least, you know, we all experienced it together. So, i-video ko. Ikaw, Nene, i-video mo rin. Di ba? Yes, Si yes, I Anthony will. and as a family. Good one. Good suggestion. Make memories, no? Thank you, Jody, for that. So, ako naman, personal advice ko lang kay Ma'am Ethel, kasi ang unang-una niyang sa tanong niya isang ina na may medical condition, siya ay may cancer. So, madaling, dahil nga sa pandemic, may kalungkutan, kung talagang padadala ka sa nangyayari, madaling maswallow, kumbaga, mahigop ka ng kalungkutan. Pero sabi nga ni Nene, as long as magkakasama kayo ng iyong pamilya, makakapagdulot ka ng masaya, Ethel, kahit sabihin mo pa na meron kang nararamdaman. Sabi nga ni Jody, through kwentuhan, bringing back the memories of the past, ayan, meron kayong bagay na pwedeng, pagtawanan, maging source of happiness. So, hindi dapat maging balakid, Ethel, yung medical condition mo na hindi ka makalakad o hindi ka makakilos ng mabuti para maging masaya kayo ng family. Kasi kahit di ka makalakad, di ka makakilos or limited yung movement mo, there's always something to laugh about. Diba? There's always something to laugh about, to look back at, and to look forward to. So yun Ethel, ang aking advice naman sa inyo. Have more meaningful conversations with your family, Ethel. So thank you, Ethel, for your question. And because of that, ikaw ang winner namin ng 300 pesos na matatanggap mo via GCash just by asking a question. So kayo rin din, guys, do ask us a question, ask our guest a question, at pwede rin kayong manalo. O ready na ba kayo? Ito na, sisimulan na natin ang webinar dahil hindi lang ito basta chikahan, ito ay webinar para kayo ay matuto mula sa ating mga panauhin. Para sa unang bahagi na ating webinar, makakasama muna natin si Nene, and I'll see you later, Jody. Okay, si Nene muna. So, I'm sure marami sa atin ang may mga nakagawian na ihain ng mga dishes tuwing Pasko. Nandyan ang lumpia, favorite ng Mami Sena ko yan. Pansit, magaling magluto ang Mami Sena ko yan. Ako, ang sarap ng pansit ng Mami ko, no? Mami Sena ko na favorite naman ng Mami Ching ko na ang daming squid ball. Gusto ko rin yan. Siyempre, ang spaghetti ni Yeye. Yung si Yeye, kilala mo ba siya, Nene? Si Yeye, ang sarap magluto ng spaghetti, Pinoy na Pinoy. At syempre, lalo na ngayong panahon ng new normal, maaari rin tayong maging creative at i-level up yung ating mga inihain. Maaring maging pagnegosyo pa yung ihain natin, di ba? Kaya tutulungan tayo ni Nene pagdating siya. Nene, go! Yes. Paano nagsimula? Nung hilig mo sa pagluluto, ilang taon ka nung nagsimula ka mahilig sa pagluluto tas hanggang sa naging business mo na siya? Alam mo, Miss Tin, bata pa lang ako, way back in Romblon. Madalas kasi nagluluto yung lolo ko, yung mga tita ko. Tapos yung lutuan namin, yung dapog ang tawag doon. Yung siya, parang clay na pinatigas na may nilagyan ng 3 bato. Tapos yung kawali talaga na literal na malaki. So, pag nagluluto sila, umaakyat ako doon sa dapog kasi gusto kong malaman kung paano niluluto. Na-amaze kasi ako paano nagtatransform yung pagkain from hilaw to luto na, tapos masarap. So, growing up, when I was in high school, meron akong 3 marka dito ng paso ng kawali. Kasi palagi akong kasi ang liit ko kasi. So, gano'n, panaghahalo. So, simula noon, lahat ng luto ng tita ko, nagluluto siya ng bukayo. Tapos yung nanay ko, nagluluto ng biko. Tapos, ang tita ko na isa, nagluluto ng suman na kamote kahoy. Ang tawag sa amin sa Romblon ay balinghoy. Tapos, ang ginagawa ko niyan, bukod po sa pagluluto, mahilig talaga akong magbenta. Kasi bata pa lang, elementary pa lang ako, gusto ko nang magkaroon ng sariling kita. Kasi ayokong palaging hihingi sa nanay ko ng pambili ng papel na maganda. Kasi gusto ko lagi maganda yung papel ko, maputi. So, pag nagluto yung tita ko na suman, nilalagay yan sa bilao. Tapos nilalako ko yan sa mga kapitbahay namin. Tapos nakakatuwa kasi sold out. Tapos may repeat order pa. So, doon nagsimula po yun, na mahilig na talaga akong magluto. Tapos gusto ko, kahit nakamoting kahoy lang yan, kahit nasaging lang yan, na nilaga, yung pag siniserve,
kung nakita mo yung mga post ko sa IG stories, parang laging naka-plating. Kasi bata pa lang po ako, gusto ko na talaga ganun yung presentation ng pagkain. Kahit nakakainin lang yan, well presented. Kasi it's parang, it's like therapeutic for me. Parang it's like a therapy na ginagawa ko. May decoration yung pagkain. Tapos nakakatuwa. Tapos sabi nga ng mga kapatid ko at saka ng ibang friends ko, pag ako daw naghahanda ng pagkain, parang ayaw ko daw ipakain kasi ayos na ayos. Sabi ko, hindi. Gusto ko lang talagang ganyan. Ito inaayos. Yun, doon po, bata pa lang ako, mahilig na talaga ako magluto. Tapos, first time na kumain ng fried chicken ng mga kapatid ko, nung nagluto ako. Kaya nung nag-aral na ako dito sa Manila, sabi ng mga kapatid, kasi panganay ako na babae, pangalawa sa panganay, sa out of 7. Sabi ng mga kapatid ko, ne, paano na yan? Pag wala ka dito, hindi na kami makakakain ng fried chicken tuwing Christmas. Yun. Pinag-aralan ko talaga na magluto. Kasi gusto ko kahit simpleng pagkain, mukhang masarap, diba? At nakakainggan yung kainin. Galing. Natuwa naman ako, Nene. Alam mo, nagkasama na tayo sa maraming mga events, webinar, ganyan. Pero ngayon ko lang narinig yung bahagi na ng kwento mo na tumutungtong ka doon sa malaking na to para makita. O, Dapog po ang tawag sa amin. Dapog. Opo. Oh, Pinatigas po siya na putik na may tabla. galing. Tapos yung tatlong, alam ko for Bato. sure yung mga audience natin na lumaki sa probinsya, makaka-relate sila. Tatlong bato. Ay, Tapos doon lalagay yung kawaling malaki. Kawaling malaki. Yan, si Jose Yan. Hago. Si Jose Hago na nanonood sa atin yan, namimiss daw niya yung buhay probinsya at alam daw niya yan. Relate siya sa'yo, ne. Oo. Yung mga happy memories na yan, di ba? Yan ang babalik-balikan natin. Yung nagtitinda ka ng biko na laging sold out. Nadadala mo yan hanggang sa paglaki mo di ba? Kaya gumaling sa pagnenegosyo dahil, di ba, nagbebenta ka ng biko at hindi lang yung pagluluto. Pero syempre, yan yung mga masasayang part. Ano naman yung mga struggle? Alam mo na, syempre, pag nagkukwento ka, meron ka rin magkukwento na yung mga nangyari sa iyo, mga, alam mo na, ganap, struggle habang ikaw ay lumalaki, paano mo nalampasan to? Ayun po, nung sa probinsya, sagana ka sa tanim, pero pag pinagyo, pag naabot ng bagyo yung mga pananim mo, syempre wala kang mga ani, so there was a time na wala kami masyadong makain. Tapos kayo kahit 2 pisong asukal, wala kaming pambili. Pero alam mo yun, yung merong natumbang saging, yun yung ilalaga namin. So okay lang, kahit walang asukal, may niyog naman dyan, kakayurin namin yan, ipapartner namin sa saging na nilaga, yung saging na saba. So sold na po kami doon. Tapos wala kaming pambili ng soft drinks. So sabi ko, ay, hindi naman masarap yung soft drinks. So, na-mindset na ako na hindi na dapat ako mahilig sa soft drinks. Pero alam mo, Miss Tin, growing up, so I realized na it's a good thing na na-experience ko yun. Kasi it's a healthy way na hindi tayo mahilig sa matatamis at hindi mahilig sa soft drinks. Kasi hindi talaga siya maganda sa kalusugan. Kaya ako po ay lumaki na hindi ako mahilig sa sweets. Kaya kahit na nasa bahay lang ako, kahit na marakas ako kumain ng kanin, hindi ako nag-gain ng too much weight because of that na hindi ako mahilig sa sweets. So yun, yung mga struggle na yun, I share it to my son also na we have to be thankful kung anong meron tayo and we should not complain kung ano man yung mga nangyayari sa buhay natin kasi those experience, those challenges will make us of what we are today at nagiging strong tayo at kung ano man yung mga challenges na haharapin natin, it will become easy na lang sa mga susunod pa na challenges na haharapin natin. Kaya naman di ako nagtataka kung bakit ko yung number 1 PBB Grand Champion. Kasi lahat ng task ni Kuya, mani mo na. Sa dami ng pinagdaanan mo when you were younger, parang yun na, pinipare ka na ni Lord. Kaya pagpasok mo sa bahay ni Kuya, lahat yan talaga, lahat ng task ni Kuya, ay naku, with flying colors. O ay napagtagumpayan mo. Kasi nga, malit ka pa lang, pinractice ka na ni Lord. Kaya pagpasok mo sa bahay ni Kuya, ayun, Grand Champion si Nene. Kasi walang inaatrasan. Talagang you are in command, di ba? Commander, Nene. Nakakatuwa naman. O mabalik tayo sa pagluluto. Meron ka ba favorite dishes? Tapos, ano to yung mga to? Yung bukod sa na-mention mo kanina, yung maliit ka, di ba? Yung mga niluluto. Ano pa yung growing up, yung mga favorite dishes mo na nadala mo hanggang ngayon, tapos sinuserve mo sa anak mo, tapos kay Anthony? Favorite ko po, mahilig ako sa sabaw, yung paksiw na isda. Kasi yan, sarap. Sobrang simple na pagkain. Sabi ko nga, I can eat this every day. Sabi ko sa son ko, kasi walang oil, walang anything na hindi masustansya. Kumaga paksiw na isda pagkagaling sa dagat kasi island po kami. So fresh from the sea. Lalagyan lang namin ng suka. Ang suka ay gawa ni namin mula sa nyog. We do from scratch talaga yung mga ingredients namin. So, kukuha kami ng gata sa puno ng nyog. Kukuha kami ng suka.
yun, pinerment namin yung suka Oo. po na yun ay galing po sa tuba, na galing sa puno ng nyog, kaya marunong Yeah. pa ako umakyat ng nyog. Pinerment na, yun din yung ipapaksiw namin sa mga isda na Oh my nahuhuli, gosh, nahuli marunong ka sa dagat. umakyat ng puno ng nyog? Yes po, Ne? naalala nyo sa PBB? Ay, hindi Isa ko yun sa napanood mga, yung episode na yun. Isa ba yun sa mga task ni Kuya? ayaw Meron po ba? payagan ni Kuya noon. Ayaw nilang maniwala na kaya kong umakyat sa nyog. Isip-isip ko, ay nako, Okay. simpleng-simple lang yan sa Romblon. Kumbaga halos Ah, lahat kami marunong umakyat ng bukid po sa wow. Nasa YouTube ba yan? Nasa YouTube ba Meron po yan, yata. Ne? Meron po Ay, naku, yata. isend mo nga sa akin yung link yung pag-akit mo sa puno ng nyog. OMG, ang galing-galing naman talaga. So, imagine si Nene na mahilig magpaksiw, siya mismo, everything from scratch, from the sea, yung suka galing sa nyog, yung gata galing sa nyog. Galing din naman talaga ng coconut, ano? Kaya, alam mo salamat sa pinadala mong isda na fresh. Pwede ipaksiw ba yon o pangdaing lang Yes. ba yon? Pwede pong ipaksiw yon or Wow. isigang nyo po sa kalamansi. Kasi Sarap. kalamansi at kamatis lang po. Ang gagawin nyo, pakukuluan nyo muna. Ay, tinuro ko na ngayon. Ay, Pakukuluan nyo muna yung tubig na may 4 na kamatis para hanggang sa maluto yung kamatis. Lagyan nyo ng maninipis na gayat ng luya. Tapos, saka nyo ilagay yung boneless bangus na pinadala ko sa inyo, yung fresh na yun. Hatiin nyo lang sa gitna. Tapos, pakuluan nyo lang. Ang masarap po dyan na ihalo ay talbos ng kamote na meron akong tanim dito. Sana pala pinadala ko rin kayo. Kung wala namang, Ay, kung wala meron din namang, kami. May ayun, talbos pwede ng po kamote yun. kami. Oo, nagpatanim ako Tapos, ngayon. Oo. pwede nyo pong lagyan ng patis or asin. Tapos, pag luto na, saka nyo ilagay yung mga 8 piraso ng kalamansi para pamaasim. Solve na po yun. Sobrang simple pero sobrang sarap. Siyempre, yung At ang sarap ng sabaw. kalamansi, buo or In-squeeze. pipigain mo? In-squeeze nyo na po yung 8 kalamansi, yung mismong juice 8 na lang. mismo. Opo, 8 na. Pag ihahain mo na yung bangus na deboned, diba, tawag na. Yun, solve na po yung dinner mo. Ay, sarap. Sobrang tapos gusto ko healthy. gusto ko may talong. Laging gusto kong any paksiw may talong. Ang sarap po ng ayan, napapalunok ako kasi na-imagine ko yung masarap siya. Talong. Masarap po yan sa paksiw. Sarap. Tsaka gusto ko may bagoong lagi on the side. Alam mo yun, isasabay. Kasabay kakain ka ng ng nakakamay. Sabi nga ni Albert. Sabi po nila. Nakakamay. Ay, sarap naman. Ay, tapusin Tapos na natin salo-salo. kumain na tayo. Yun. Teka, ito muna. So, mamaya kasi may tuturo ka pa sa kanila, no, yung mga tungkol sa mga dishes and meals. So, this year has really been very challenging for all of us. Kabog ang mga inutos ni Kuya. Di ba sa PBB sa nangyayari sa buong mundo. So, ikaw, alam ko may hinanda ka para sa ating audience bilang unang bahagi ng ating webinar. So, para sa ating mga Pinas forwarders, eto na, ibabahagi na natin na sa atin ni Nene yung dishes na swak ngayong holiday season at pwede nyo pa ang pagkakitaan at yung kanyang mga maipapayo sa mga nagsisimula ng food business ngayong holiday season. Ang dami ngayon na-discover, marunong pa na sila magluto. Ikwento ko lang sa iyo, ngayong pandemic, graduate ako ng YouTube Academy of Cooking. Kasi marami ako natutunan talaga mula sa YouTube. Kaya sabi ko, graduate ako ng YouTube Academy. Natuto ako magluto ng baked sushi, yung baked sushi rice. Yung mga simple lang naman. Tapos natuto ako, ang dami kong dishes na natutunan ngayon. Nasa YouTube ko. Ikaw rin may YouTube ka, di ba? So yung journey ko na yun na natuto ako mag-kimchi rice at kung ano-ano pa ay nasa YouTube ko. At I'm sure ikaw, meron ka rin na mga pinopost ng mga nagluluto ka. Yes po, yes. I-post mo to. Ito, gawa ka ng YouTube video nito, ituturo mo sa kanila para mapanood nila after the webinar. So, yun na nga. Ito na nga si Nene. At pakinggan natin ang kanyang presentation. Marami tayong matututunan dito. Go, Ne! Thank you, Christine. Ayan. Dahil Pasko na, ito yung prepare natin. Paskong Pinoy. Alam mo kasi, mga kababayan at mga millennials dyan, iba talaga ang Pasko sa Pilipinas. Native sa ating mga Pilipino ang kakanin. Tuwing may handaan palagi, lalo na sa mga probinsya ng katulad ko, pag lumaki sa Pilipinas or sa probinsya, laging may kakanin na handa. And remembering my childhood, kapag wala kaming masyadong, kasi tulad ngayong panahon ng pandemic, kumbaga marami na walang ng trabaho, maraming business na nagsara, so hindi tayo financially well off ngayon. So,
nung naalala ko ng bata ko, itong recipe na to, ang laging niluluto ng nanay ko kapag kahit na wala kaming pera, meron kaming biko. Kasi napansin nyo, napakasarap talaga ng biko kahit anong okasyon. Pwede mong merienda lang, pwede. Tuwing may handaan sa amin, pagka wala kaming pangbili ng chicken or ng meat, so may biko palagi. Sa Christmas, hindi po na nawawala ang biko. Ayan, ano nga po ba ang biko? Biko is a sweet rice. Sa mga kabataan po ito na hindi masyado pang familiar sa biko, pero for sure alam ko yung mga kababayan natin dyan na talaga namang mahilig sa kakanin. Ito ay po, ang biko is a sweet rice cake from the Philippines. It is made of coconut milk, brown sugar, and glutinous rice or malagkit. It is usually topped with latik. It is type of calamay dish and is prepared similarly, except the rice grains are not ground into a paste. They are also sometimes packaged and sold as suman. Yeah. As I was mentioned kanina, nagbebenta din kami ng suman. So minsan yung biko na hindi namin makonsume lahat, binabalot namin yan sa dahon ng saging, tapos binebenta namin doon. Pero most of the time, every year, kaya ito yung napili kong dish na ituro sa inyo kasi ito talaga ay parang legacy. Memory to ng nanay ko na palaging pag Christmas, merong biko. Naging emotional ako. Naalala ko yung mama ko. Ayan. Basta sabi niya, kahit na wala tayong pera, kahit na wala tayong panghanda, basta may biko, masaya na tayo. Yun. Ayan yung memory. Ayan. Ayan po, kaya tuturo ko sa inyo kasi iba tong biko na luto ng nanay ko. Merong special, may special twist po yan. So, tingnan natin yung mga ingredients. Meron lang isang ingredient na dinagdag yung nanay ko, kaya kakaiba siya sa normal na recipe ng biko. So, ang ingredients natin, kung mapapansin nyo yan, meron tayong 2 cups na malagkit. Yan. Tapos merong 2 cups of water, 2 cups ng gata, 2 cups ng sugar, 1 tablespoon of salt, at meron tayong ginger. Kasi normally, wala pong ginger na nilalagay sa biko sa mga original recipe. Yung nanay ko, mahilig siyang maglagay ng ginger kasi sabi niya maraming health benefits nga po yan. Kasi ang nanay ko, mahilig siya sa mga herbal, mga medicinal plants. At saka, nung natikman ko nga, mas masarap talaga kapag may ginger yung ating biko. So, simple instruction lang, katulad ng pagluluto natin ng bigas, ng kanin natin, basic lang siya. Yung anak ko marunong na magluto ng kanin sa rice cooker. So kung paano natin niluluto yung ating kanin sa rice cooker, ganun lang po yon. Hugasan natin yung bigas, ilalagay natin yung bigas sa rice cooker, tapos kung ano yung number ng cups of rice, ganun din yung number ng cups of water. Pero usually may mga bigas or may malagkit na maalsa, so we add lang, for example, 2 cups instead na 2 cups of water. Kapag maalsa po yung bigas natin, dadagdagan natin siya ng half cup of water pa. And then, i-add natin yung ginger. Yun yung sekreto ng nanay ko, ginger. Kaya masarap at mabango po yung aming biko talaga na niluluto. And then, pag naluto na po yung ating malagkit na bigas, iset aside muna natin yon. Tapos, i-boil na natin ang ating gata or yung ating coconut milk. Tapos, lagyan na natin siya ng brown sugar. Dapat talaga, Miss Tin, tama ka. I-video ko dapat ito para mas madali nilang makita kung paano po iluluto. Ayan nyo po, next week meron na tayong gagawin yan. Kasi si husband ko magaling din magluto ng biko. Napakasimple lang po nito at masarap talaga siya kahit sa anong handaan. Masarap siyang ihanda at i-prepare sa ating mga bisita at sa pamilya. So yun, pakuluan natin yung ating gata, ilagay natin yung sugar, yung asukal natin, at then yung konting salt lang, parang ano lang siya, 1 teaspoon lang ng salt na ilalagay natin para mabalanse yung tamis, para hindi sobrang nakakasawa yung tamis niya. And sa mahinang apoy lang yan ang ating pagluto. And then, ilagay na natin, pag medyo kumukulo na, medyo lumalapot na yung ating mixture, ilagay na natin yung ating biko, yung ating rice na niluto na yung malagkit natin. And then, hayaan lang natin, haluin natin ng padahan-dahan hanggang sa ma-absorb ng malagkit yung gata, hanggang sa mawala na yung gata. Maging parang oil na siya. So yun na yun, luto na yung ating biko pagka ganon. And then, ilagay lang natin, kasi usually ang biko talaga, di ba, pag nakikita niyo sa mga nagbebenta sa mga pasalubong center, tsaka para Pinoy na Pinoy, sineserve natin yan sa bilao. Lalo na sa probinsya, sa Dalaps, nilalagyan natin ng dahon ng saging, sineserve natin. Maganda kasi parang pag Christmas or New Year, bilog siya sineserve, parang it's like, representation din ng family, dikit-dikit, palagi magkakasama. So yun, iserve natin and enjoy. Napakasimple lang po yan. Ayan lang siya. Ganun lang siya kadali. So, yun. Pwede natin siyang iserve sa mga Christmas occasion, lalo na ngayon. Hindi siya ganun kamahal. Napakasimple lang. Katulad nga ng sinabi ko kanina, medyo naging emotional ko. Naalala ko yung nanay ko
na tuwing Christmas, hindi nawawala yung biko yan. So pag nakakakita ako ng biko, nanay ko lagi yung naalala ko at reminds me of home. Ayan. Tapos, yung latik naman, galing po yan sa niyog, sa gata, ano lang yan, papakuluan lang natin hanggang sa, dahan-dahan lang din, hanggang sa unti-unti mong makikita nagpo-form yung latik. Tapos yun yung set aside natin. Yung oil na from the coconut, yung sa gata, pwede nating i-set aside yun kasi pwede nating gamitin yung oil na yun. Alam mo, sa probinsya, ginagamit namin yung coconut oil para sa buhok. Kasi magandang ano yan, di ba? Yung BCO. So, maganda maraming health benefits. Or nilalagay namin sa kanin din or sa ibang ulam. Meron kami mga niluluto doon na iba pa. So, yan. Kung nakikita mo sa picture, pwede mo siyang balutin ng dahon ng saging. Pwede mo siyang iserve sa bilao, tapos lagyan ng latik. Minsan nilalagyan namin ng cheese, pwede rin lagyan ng, ngayon may marami na mga varieties na nilalagyan ng caramel sa taas. Ayan, tapos, ang biko, pwede siyang mag-last up to 5 days. So kung bukod sa paghahanda ng biko, pwede na rin natin siyang pagkakitaan. So nakita mo kanina, dinivide ko siya into containers kasi yung katulad nung nangyari ng pandemic, ang dami sa husband ko kasi sa dance instructor siya. So marami siyang mga kasamahan na nagbenta rin ng biko. So talagang pwede kang kumita sa pagbiko, sa pagbebenta ng biko. So yun, paano nga ba kumita at mag-start ng business ng nagamit yung pagluluto ng biko? Importante na bago kayo mag-start ng business, malaman nyo, before ka magbenta, kailangan matuto ka muna kung paano ang pagpapatakbo ng negosyo o kung paano ba kikita sa negosyo. Learn before you earn. Sabi nga nila, di ba? So, paano mo malalaman nakikita ka? Kailangan alamin mo yung produktong binibenta mo. So, ayan. Ang unang-una, para kumita sa pagbe-business, ay alamin mo yung presyo ng produkto mo at alamin mo yung kikitain mo sa produkto mo. So, paano ba magpresyo ng product? Ayan, kung makikita mo sa screen, i-add mo yung materials, yung labor, yung expenses. Kasi yung materials, kasama dyan, yung example natin, yung cost ng bigas or ng biko, yung malagkit, and other ingredients katulad ng asukal, katulad ng asin, katulad ng gata, i-add mo lahat yan. Sa labor naman, kailangan, porket ikaw yung gumawa, ay hindi mo susweldohan dapat. Kung ikaw yung gagawa, sweldohan mo rin yung sarili mo para well compensated ka at fulfilled ka sa ginagawa mo. Hindi pwedeng libre na para nakita mo yung progress din. So, paano mo kukumputin yung labor cost mo? Kung ikaw lang, for example, yung nasa Metro Manila tayo, meron tayong tinatawag na minimum fee. So, minimum wage. So, doon natin i-base. Halimbawa, nagluto ka ng biko ng alas 8 ng umaga. Tapos, natapos ka ng alas 10 ng umaga. So, kung 8, so 9, 10. So, 2 oras mo siya ginawa. Sa minimum wage, given ay 517, for example, yung minimum wage. So, i-divide mo yung 517 kasi ang 1 day of work is 8 hours. I-divide mo yun into 8 and then you will get the amount of per hour work. So, yun ang i-multiply mo with 2 or kung ilang oras mo natapos yung paggagawa mo, pagluluto mo ng biko. So, makukuha mo yung labor cost. And then, yung mga other expenses naman, syempre, ipipresent para maganda, mabenta mo siya ng maganda, lalagay mo siya sa magandang container para well-presented. So, i-add mo rin sa expenses mo. And then, makukuha mo yung amount ng cost ng iyong produkto or ng biko. Or kung kahit na other product man yan. For example, yung iba pang mga product na gusto mong ibenta. So, makukuha mo na yung cost of biko. So, hindi pa yun yung selling price mo. Paano ba makukuha ang selling price? Usually yan, pag food, up to 40% or more than, kasi para mayroon kang extra. So, ang selling price usually, pag food, 40%. So, mag-a-add ka doon sa cost of your product plus 40%. So, makukuha mo na yung selling price. It's, yan, makikita mo, 537. Example natin, plus 40%. It's 751.80. Since ang container mo ay meron kang nagawang 5 biko, so i-divide mo into 5. So, makukuha mo na yung cost ng product mo per piece or per pack. So, ayan na. Madali lang siya kung tutuusin. Katulad ko nung bata ako, naglalakuan ng suman. So, ginagawa ko, ingredients lang namin, tapos i-add lang yan, tapos bibenta namin. Meron na kaming tubo. Nung time na yun, 20 pesos na tubo, masaya na. So, yan. Pero ngayon, syempre, dapat mas compensated ka pero syempre, ano din dapat, minimal din para yung clients natin na pagbebentahan natin ay maging masaya din. So, sino ba yung pwede natin pagbentahan yan? Unang-una, pwede nating bentahan yung mga kapitbahay natin, yung mga family, mga friends natin, pwede natin i-offer sa kanila. So yan, bago tayo mag-start ng business, alamin muna natin yung mga basic, this is just basic, practical na
learnings dapat. Kasi para kumita tayo at ma-maintain natin, dapat alam din natin yung ginagawa natin. Ayan. So, yan na yung ating pricing formula. So, para mabenta natin yung product natin, dapat believe tayo sa product natin. Believe in what we sell. Believe in what you sell. Kasi kapag ikaw mismo nasasarapan ka sa produktong binibenta mo, it's not hard to sell it. Tsaka, ano na lang, madali mong ma-convince dun yung mga clients mo or yung mga customer mo na masarap talaga. Kasi ikaw mismo, alam mo sa sarili mo na masarap. So, dapat palaging believe in what you sell. Believe in your product. Parang sa akin, sa bangus ko, talagang bago ko yan nilabas sa market, nagpa-taste test muna kami sa kapitbahay, nagpa-taste test kami sa kumare, nagpa-taste test kami sa security guard namin, sa building. Tapos, sabi namin sa kanila, be honest kung ano pa yung kulang. Tapos, nung ginawa na ulit namin, nung masarap na, confident na kami na masarap na siya. Tapos kami mismo, kinakain namin, kinukonsume namin. So yan, always believe in what you sell. Kasi mas madali na lang magbenta ng produkto kung alam mo na talagang garantisadong maganda at masarap yung produktong binibenta mo. Kung hindi man yan food, at least dapat nagagamit at functional kung hindi man food nga ang binibenta mo. Siguraduhin na yung produkto mo ay consumable or masarap talaga at talagang babalik, may repeat order. Alam niyo yung suman na binibenta ko dati sa Romblon, palaging may repeat order. So tuwing weekend, alam ko na, magluluto kami ng tita ko, tapos maglalako ako, tapos may repeat order ulit. So may extra na kaming kamuting kahoy na nakaprepare or malagkit para gawing suman. So yun, always believe in what you sell para mas madali na lang po magbenta. At importante na may maganda tayong packaging at lalo na ngayong Christmas kasi alam mo personally, sa Nene Prime Foods, nag-start kami nung gift packs. Kaya kami mas bumenta, not just because masarap yung products namin, but because maganda yung packaging. So kung makikita mo dito sa left side ng screen, ito yung ating biko, ganyan yung packaging niya. A simple ribbon that will only cost you additional 10 pesos will go a long way. So kung nagbebenta ka ng biko ngayon or ng leche flan, lagyan mo ng ribbon. Kasi yung mga clients ngayon, lalo na yung iba, wala silang time to add more yung decoration. So, maganda na mayroon kang magandang label and packaging. Yan, balik tayo dun sa bangus. Nung way back, nung nag-start pa lang ako sa bangus, talagang I see to it na maganda yung packaging. Kasi ako naman, gusto ko, pag may ginagawa ako produkto, not just for earning money or for profit, but also, I see to it na eco-friendly yung mga materials ko. So yan, microwavable at least and reusable. So, ang packaging ko naman, nagsimula pa ako sa banig, ayan, yung, kung makita mo yung buri bag, yung pandan bag, kasi yan, eco-friendly, hindi siya, kumbaga, less plastic yung packaging. Hanggat maaari, huwag tayo masyadong gumamit ng plastic. That way, we can help also our environment. Hindi lang for profit ang pagnegosyo. Dapat, meron tayong social responsibility din, and then, yung sustainability and also environment friendly. So, ang ginawa ko noon, nag-join kami sa bazaar, may mga kasamahan kami na galing Bicol, na galing Quezon. So, ang hinahanap ko lagi, yung mga gawa din ng mga kapwa natin, mga local products, native products, and doon ko nilalagay yung aking produkto na for sale para presentable at babalik. So, simula noong 2014, yung mga client namin na nagpapagawa ng Christmas gift, itong mga to, nakikita niyo sa screen, sold out na po itong 2 baskets na to. So, ang meron na lang po dyan ay itong nasa buri bag na available. Kasi naubos na po yung aming mga baskets. Kasi talagang yung iba naming clients, November, October pa lang nag-order na sila. So, malaking bagay po yung good label and packaging po sa ating pagbe-business. Ayan, madali lang po siya. Konting creativity lang. At sa ngayon, dahil pandemic, wala tayong physical na pagkikita, wala tayong physical store, hindi tayo dapat i-maintain natin ang ating physical distancing, so hindi tayo pwedeng magbenta sa mga stores na ngayon agad-agad, di ba? So, nasanay na tayo na magbenta sa Facebook, online. So, importante na i-build natin ang ating social media presence. Importante na i-post natin yung ating mga products, but also choose the right network. What do I mean kapag sinabi ko choose the right network? For example, yung mga clients mo usually nasa Facebook. So, doon ka mag-create ng page. Doon ka mag-focus. For example naman, yung product mo is not food, mga makeup or beauty products. Mas marami kang magiging client sa Instagram. So, doon ka mag-focus sa Instagram. That's what I meant kapag sinabi ko, choose the right network. And then, post good and high-resolution photos of your products. Kasi pag nakita nila na well-presented at makita na magandang quality ang product mo, minsan hindi mo na kailangan yung alok. Mag-message na lang sila sa'yo na mag-order na sila. And then, join relevant social media groups. Ibig sabihin, for food products ang binibenta mo,
marami tayong mga group ngayon, recipes, mga Pinoy food products, na group sa Facebook. So mag-join tayo doon para that way, mas madali natin ma-promote at ma-reach yung target market natin na meron tayong ganitong produktong binibenta. Pag beauty products naman yan, mag-join tayo sa mga groups about beauty products. So mas madali tayo makakakuha ng client. And then be your own product or brand ambassador. Katulad niyang nasa picture, di ba? Hindi natin kailangan ng mga prime celebrities or mga sikat na tao to promote our products para magbayad pa. We can be our own ambassador. Pwede natin i-promote yung sarili. For example, yung sa Biko, habang kumakain tayo, mag-picture tayo. Total naman, mahilig tayo mag-selfie, mga Pinoy, di ba? So, mag-picture tayo. Kailangan lang magandang lighting. Before, wala pa akong mga ilaw-ilaw na yan. I just choose yung good spots sa part ng bahay na may good lighting, for example, sa bintana or sa labas. And then, yun, take a lot of pictures, tapos piliin mo yung pinakamaganda doon and post it. Ayan, for sure, makakakuha ka ng buyer dyan. And then, promote regularly para consistency is the key also kasi lagi kang, para at least alam ng client na hindi ka pa nagsasara or may binibenta ka pa rin. Kasi minsan, parang ako, na-experience kaya hindi ako nag-post for a while. So, akala nila nagsara na yung business. So, yun, post regularly and promote regularly. Pwede nating i-PM yung mga friends natin to offer, meron kaming bagong flavor ng Biko with cheese or Biko with ube. So, i-PM natin yung mga friends natin, i-post natin yun, pwede natin i-share via PM, via Messenger, yung ating link na meron tayong bagong product na binibenta. And then, use hashtags. Ang Biko kasi, di ba, marami nagbebenta ng Biko. So, pagka maganda yung pictures mo na pinost mo, pag nilagyan mo ng Biko yun, ng hashtag yun na Biko, maraming makakakita ng produkto mo. Tapos, pag kinumpare nila sa mga hashtags na yun, mag-appear yung mga pictures. Pag makita lang maganda yung post mo, minsan kasi yung visuals, nakaka-attract talaga yun. So, importante yung magandang visuals. So, yun. Importante yun. Use hashtags. And then, share your story. For example, I started this business. Ito, gawin ko na lang yung sa Biko. This is my mom's legacy. And we always cook Biko for Christmas celebration, for togetherness of our family. Ayan, malaking back factor din minsan kasi yung pag nag-post ka, may story yung iyong post about the product. Sometimes, nasa-sell yung product not because of the product, but because of the story behind that product. Ayan po. And also, outsource. What do I mean by outsource? Kasi di ba, kung nagluluto na tayo sa bahay, kung home-based tayo, wag na natin pa yung gawin yung deliveries na tayo mismo yung lalabas, matraffic na yan, sayang yung oras. So, we have yung mga platform, meron tayong mga, mga forwarders na. So, we use that, opportunity, yung mga platforms na, for example, yung mga riders, Grab, Lalamove, food deliveries, yun ang gamitin natin. Wag na tayong, kumbaga, mag-focus tayo kung saan tayo magaling. Kung hindi tayo magaling sa pagde-deliver or hindi naman talaga practical, so we use practical ways. We outsource, mag-sign up tayo sa mga deliveries. At maganda diyan katulad ng kaninang earlier na talk ko sa mga Discarding Boss Club, mayroon pag ikaw ay online seller, may special program si Grab na pwede mong i-take advantage. Maraming discount sa pagde-deliver, may mga flat rate lang sila. So yun, gamitin natin yun, i-outsource natin yung mga services na ganyan na kailangan natin sa business. And also, kapag may mga ingredients tayo na kailangan, halimbawa, hindi natin makita sa groceries, maganda rin na i-order na lang natin online. That way, makakatulong din tayo sa ibang mga online seller. Kung umiikot, we help each other na kumita din, we help other people na kumita din. At the same time, nakakatulong din sa business natin kasi tuloy-tuloy yung pagnenegosyo natin. So, outsource. And, siyempre, importante na love what you do. Kasi kung hindi natin mahal yung ginagawa natin, mabilis tayong mapapagod, mabilis tayong mag-burnout. So, sa lahat ng ginagawa natin, lagi ko ito nire-remind yung anak ko. Minsan, sabi ko, you know what? Kahit gaano kahirap yan yung ginagawa mo, it will become easier and lighter and easy to do. Mamamalayan mo na lang tapos na kasi you love what you do it happily. And, alam mo yung income, minsan, na lang parang secondary na lang kasi fulfilled ka na. Ayan, pag nakita mo yung ginawa mong product, maganda yung kinalabasan. So yan, lagi yung sinasabi, whatever you do, put love in it. Love what you do always. And syempre, palagi nating i-maintain yung quality ng products natin. Kasi nga, una, minsan ang nangyayari, di ba, nag-deliver tayo sa client natin, maganda. Tapos pangalawa, dumami na yung customers natin. Di ba? So nararush. So yun yung wag na wag nating gagawin, na i-sacrifice ang product quality. Kahit na gaano pa man kadami yung orders mo, see to it, na maintain mo yung quality mo at yung ma-meet mo yung satisfaction ng clients mo. Kasi importante na
hindi tayo mag-rely sa quantity but the quality para pang long term tayo. So hanggang sa pangmatagal kasi pag na-disappoint yung client natin, hindi na yan uulit. So always maintain yung quality ng product natin. Kaya ako, Nene Prime Foods. Kaya ako naging Nene Prime Foods. It serves as a reminder for me na always serve prime quality products because our customers deserve only prime quality products. Good quality always. And speaking of customers, a satisfied customer is the best business strategy of all. Always yan. Kaya nga, yung clients namin, yung mga customer namin, ever since, hanggang ngayon, customer pa rin namin sila. Kasi we see to it na satisfied sila and always happy sila. At saka, we keep our promise. For example, deliveries. Kung may delay man, we should be honest with them na madidelay po yung aming deliveries. Nagkaroon po kasi na-delay sa aming raw materials, sa aming supplies. Just inform them. Huwag mong hintayin na yung client pa yung magte-text sa'yo kung kailan ma-deliver yung product nila. Dapat tayo mag-inform sa kanila, ma'am, that your product, your orders are on the way. Or kung madidelay man, ma'am, we apologize for the delay because this happened. Explain and be honest. You can give them options kung okay lang po ba na ma-delay today. Pwede mo rin sabihin sa kanila kung bayad na, we can offer you refund or pwede nyo i-cancel. But huling option na yan. Just be honest and always keep your customers happy and satisfied. The best yan. Ako, I attest to that. Napatunayan ko na yan. And syempre, sa pagbe-business, gusto natin na talagang namang mag-grow tayo at magkaroon ng improvement. Hindi lang tayo sa isang produkto lang magsisimula. So ito yung mga gagawin natin. Do this to grow your business and try para maging successful. Learn. Because, every day as a learning process. Ako kahit na ilang years na ako sa business na to, I always attend yung mga webinar like this. Lalo na, itong pandemic, ang dami ko na na-attendan na webinar kasi I wanted to learn. I always keep my mind open dahil alam ko every day is a learning opportunity. So always learn kasi every day sa mga nakakausap natin or sa napapanood nating webinar like this, meron tayong matutunan. So learn. Keep yourself open-minded ka dapat na magkaroon ka ng meron kang matutunan. So learn before you earn. Tapos, remember again, believe in your product. Katulad ng nabanggit ko kanina, importante na tayo mismo ang sarili nating brand ambassador. And grow your online presence. Kasi ngayon, ang patok talaga ay online selling sa social media, sa lahat ng klase ng social media. So lahat ngayon, kahit mga big corporations, they go online na. So grow your online presence, promote, take good pictures, share your product to your friends, post it on your business page, and outsource. Hindi natin kailangan gawin lahat. Yung pagde-deliver na yan, ibigay na natin yan sa Grab, sa Lalamove, sa forwarders. Ayun, tayo mag-focus tayo sa paggawa ng mga produkto natin. And then, love what you do. Always love what you do. Importante po yan para hindi tayo mapagod, ma-enjoy tayo. And always deliver good quality of your products. Huwag nating i-sacrifice yung quality. Let's go for quality, not for quantity. And keep your customers happy. Importante po yan para tagumpay po tayo sa negosyo kasi kung may business tayo, kung may produkto tayo, pero wala tayong customers, walang business. Kaya keep your customers happy. So ayan po mga kababayan, sana po ay may natutunan. Maraming natutunan. I'm sure. Imagine di ba? Time well spent ngayong Friday, ne? Dahil tumutok sila, worth it ang pagtutok nila. Ako nga, ang dami ko na namang natutunan sa'yo eh. Di ko alam na nagluluto ka pala ng biko. Kaya we're looking forward to your video sa YouTube mo. Na papakita mo, no matter how simple it is, maybe for you it's simple, pero sa iba baka first time nila, hindi simple for them na gawin yung mga biko. But if all else fails, mag-order na lang kay Kinene ng kanyang mga bottled Prime Foods tulad ng bangus, ayan, tinapatuyo, buksan nyo na lang yung bote, kuha kayo ng kanin, initin nyo, yun na. Yun na yun. Okay, walang volume ka, ne. Okay. Ulit nga tayo kay Ne. Try mo ulit, Ne. Yung audio. Okay.
habang meron tayong technical problems na finifix natin sa side ni Nene. Thank you so much again sa ating mga viewers na nakatutok pa rin up to this moment, and I'm sure marami kayong take home sa mga shinare ni Nene. Dahil ako, marami ako natutunan sa kanya. And remember to visit Nene's official Facebook page para sa kanyang business, ang Nene Prime Foods. Take note prime, kasi iniingatan ni Nene na dapat ang quality ay laging prime quality. O ito na, narito na naman ang ating question sa first part ng ating webinar. Ito ang question, sagutin na sa comment section. Ano ang 4 na bagay na dapat isali sa pagpepresyo ng iyong binibentang produkto? 4 things po yan Anong 4 na bagay na dapat isali sa pagpepresyo ng inyong binibentang produkto na sinabi ni Nene sa kanyang presentation? I-type na po dito sa comment section ang inyong sagot. At ang una makapagbibigay ng tamang sagot ay mananalo ng 300 pesos cash prize via GCash at produkto mula mismo sa Nene Prime Foods para matry nyo naman ang masarap na Nene Prime Foods, tinapatuyo at bangus. Hintayin lamang ang mensahe mula sa aming staff para makuha ang inyong detalye. At ngayon, sasagutin naman natin ang ilang katanungan ng ating viewers na nagpadala ng questions upon registration. So ito yung pre-selected, pre-chosen questions dahil ito yung mga tanong ng ating mga nag-register. Sila rin ay mag-uuwi ng 300 pesos cash prize via GCash being our pre-selected questions. At maaari pa rin kayo magpadala ng inyong mga katanungan, i-post lamang yan sa ating comment section below. Okay, here are our questions mula sa registered viewers mula kay Jocelyn Cadiz ng Taytay, Rizal. Bilang isang entrepreneur na halos sumubok ng iba't ibang klase ng negosyo, ano po kaya ang pwede niyong maipayo sa kagaya ko na naisumubok magnegosyo subalit takot? Una, dahil sa pandemya at dahil sa maliit lamang po ang hawak ko na puhunan. Sige sagutin mo muna ang first question mula kay Jocelyn Cadiz. Nako, Miss Jocelyn, na nakaka-relate ako sa iyo dyan kasi may mga business akong nalugi na before. So, medyo dumating din ako sa ganyang stage. Pero sabi ko nga, kapag gusto mo talaga ng business, we don't quit. We just slow down and think about it. So, sa ngayon, dahil pandemic, marami pong mga business owners na nag-o-offer ng reseller and they offer like nung small amount lang ng capital. So, ang maganda po sa pagiging reseller, kasi itong mga products na to, ay build na yung network nila. May mga buyers na talaga. So, mag-start po tayo ng reseller or mag-franchise katulad po ng in-offer ni Miss Teen. May mga franchise dyan. So, yun po. Kung small capital, meron po tayong mga as low as 1,000 pesos na pwede ka na mag-resell ng product. Tama. So, yun ang gagawin nyo, mag-resell. Huwag kayo matakot kasi kung matatakot kayo, nako, ayan ang kalaban nyo. Hindi na kayo makakapagsimula dahil magpapadala kayo sa takot. If you will not start now, you will never start. So, start now. So, marami naman dyan ang nag-o-offer ng maliliit na puhunan. Even si Nene, you can resell her products, di ba? Na hindi kayo kailangan maglabas ng malaking kapital. So, message nyo lang si Nene sa Facebook niya para malaman mo, Jocelyn, kung paano. Mula naman kay Jolina. Jolino pala, Jolino. Jolino Castillo. Santa Maria, Bulacan naman to. Taga dyan ang nanay ko. Dyan siya lumaki sa Santa Maria, Bulacan. Sa paanong paraan ko po mapapasaya ang pamilya ko ngayong Pasko, lalo na ang misis ko, bilang reward sa pag-aasikaso sa amin. Ay, ang sweet naman itong Jolino, no? Ang tanong niya ay paano niya mapapasaya ang misis niya bilang reward sa pag-aasikaso sa kanila. Jolino, ito sagot ni Nene. Gusto ko sagutin yan, Miss Tin. Alam mo kung bakit. Tayo mga nanay, nakaka-relate tayo dyan. Yeah. Simple lang ang gagawin mo. I-appreciate mo yung ginagawa ng misis mo. Tapos, alam mo yung, kung mahilig siya sa kape, pagtimpla mo siya ng kape nang hindi kanya tinatanong or hindi kanya sinire-requestan na timplahan siya ng kape. And mag-offer ka na one day, wala siyang gagawin. Ikaw magluluto, mag-aasikaso din sa kanila. Give her a day na for herself lang. Give her time for herself. That is the best gift na pwede mo ibigay kay misis. True. Give your misis me time. At saka, kung mahilig siya sa kape, timplahan mo. Kung mahilig siya sa sinangag, gumawa ka ng sinangag. Kung ano yung gusto niya. Oo, yun ang gawin mo. Yun ang act of love, sabi nga. So, Jolino, alam mo na, alam na this. Congratulations, Jocelyn Cadiz from Taytay, Rizal. At kay Jolino Castillo, mula naman sa Santa Maria, Bulacan. At dahil nga napili ang iyong katanungan, guys,
na ipinadala sa atin during registration time, kayo ang mag-uwi ng 300 pesos cash prize via GCash. Abangers na sa pagdating ng 300 sa inyong GCash. And of course, naka-black na unang nakasagot ng ating tanong. Sino to? Sino tong unang nakasagot ng ating tanong? Ipa-flash nyo sa ating Ayan. Thain Tejada. Yun, nasa Viber ko pala yan. Si Thain Tejada ang unang nakasagot ng ating tanong kanina. Mag-uwi ka rin ng 300 pesos cash prize via GCash at products mula sa Nene Prime Foods. Samantala, narito naman ang ilang tanong mula sa comment section ng ating video. Okay, ano yung mga tanong mula sa comment section? 3 to 5. Ayan, sabi ni Raymond Del Rosario, paano magagamit creatively ang mga supply sa bahay para makatipid sa gift wrappers para sa aking mga Christmas gifts? Well, sasagutin namin ni Nene yan in our own way, pero mamaya masasagot din yan ni Jody kasi tungkol sa art and upcycling o recycling ang topic ni Jody sa webinar na ito. Pero in our own ways, Nene, ikaw muna. Ako, natutuwa ko kasi grade school pa lang ako, nagre-recycle ako ng mga Christmas wrappers. Ganyan din po ako. Pag maayos pa po yung mga Christmas wrappers, tinatabi ko yan. At yung mga ribbons din, hindi ko siya tinatapon, tinatabi ko yan. So kung ano man ang meron na sa bahay ka, kahit Manila paper nga, pwedeng gawing Christmas wrappers yun eh. Dapat pala gumawa po tayo ng tutorial nito sa YouTube. Kasi simpleng ribbon, paggawa ng ribbon, kahit yung mga craft paper natin, alam mo yung pambalas na pandesal na papel, pwede natin gawing ribbon yun eh. Yun. Gawin mo sa YouTube mo. Sige po, gawin ko yan. Dami mong gagawin, dami mong assignment. Biko. Hindi, madali lang naman po yung Biko. Madali siyang gawin. Abangan namin yan. Ako naman, grade school pa lang, guys. Ang dami ko nang ginagamit na alternative to the usual gift wrapper na glossy and matte na nabibili nyo sa bookstore na at that time, naalala ko, 5 to 7 pesos per rolyo. Ang ginagawa ko ng grade school, at tonto ako tuwing gagawin ko to, yung old magazines and newspapers, yan ang ginagawa kong wrapper. Gusto ko kasi na yung newspaper, black and white siya. Tapos, yung kung ano man ang nirap ko, red yung ribbon. So yung contrast ng black and white yung newspaper, tapos tapos red yung ribbon, gusto ko 'yon. So ang ending nga pa nag-wrap ako Nene na gamit yung newspaper, itim-itim na yung kamay. Yung kamay ko, daliri ko itim-itim na after. Sige, go pa rin ng go. Tapos later on, nung high school ako, nahilig ako sa mga bulaklak, kukuha ako ng sipit. Uso pa nun yung sipit, Nene, na kahoy. Naghanap nga ako ng kahoy ngayon na sipit, puro nakikita ko yung ganito na, yung plastic. Pero noon, ang daming sipit na kahoy. Ang gagawin ko, sisipitin ko yung mga bulaklak, fresh sa garden. Tapos sa ribbon, isisipit ko doon yung bulaklak. So yung aking gift, meron pang bulaklak na kasama na sipit ng kahoy. Yun ang ginagawa ko. You know, and there was a phase din na wala akong magawa. Sabi ko, paano maging creative sa pagbabalot? Alam mo, ginawa ko, meron akong year na ang ginawa ko, yung Band-Aid, yun ang ginawa ko, scotch tape. Kaya yung gift ko, plain lang siya na bond paper or art paper, pero ang tape niya, yung scotch tape, ang gastos, scotch tape, yung Band-Aid. Kaya ang gastos sa Band-Aid, ginawa ko Naubos. scotch tape. Wala lang, ganun ako nang malita ko kung ano na naiisip ko. So yan, maraming ways, no? Na yung alternative sa mamahaling mga gift wrapper from art paper, diba, to Manila paper, sabi nga ni Nene, bond paper, o kaya lumang dyaryo, o kaya lumang magazine, wrapper, yan. Ang wag nyo lang gagawin, guys, ay i-recycle. Halimbawa, may nagregalo sa'yo, ang gift wrapper ay Rustans. Wag nyo gagamitin yung gift wrapper ng Rustans kung ang regalo nyo naman, hindi nyo naman binili sa Rustans. Kasi hindi fair yun sa Rustans at yung bibigyan nyo. Kasi parang fake na yun dahil di nyo naman doon binili sa Rustans. Yun ang wag nyong gagawin. Wag nyong i-recycle. Use it for something else, but not to wrap a gift that you didn't really actually buy from that store. Kasi hindi rin fair yun doon sa store. Baka ang mangyari, yung bibilan mo ng gift, akala doon binili, dadalhin sa Rustans, ipapalit. Nako, mabubuking ka, di mo dun binili. Kasi malalaman ng Rustans yun. Oo, ganon. Yun ang wag nyo naman gagawin. So, ano pa? Ang question natin, meron pa, di ba? 3 to? Another question?
is from Erica Castillo. Paano po mag-start ng business ng may, parang nasagot mo na to, no? Ng may maliit na puhunan. Parang siya yung nagtanong kanina, di ba, Ne? Aha. Na, Pero sagutin ko po ulit, kapag maliit na puhunan, usually sa reselling, marami tayong mga group ng resellers sa Facebook na nag-offer sila ng small capital lang. So, pwede po tayo mag-start doon. Yung mga small items na pwedeng pang Christmas gifts ngayon. Marami po yan. As low as 1,000 pesos, pwede na mag-start. yeah. Or kahit hindi ka mag-resell, pumunta ka sa Divisoria kung malapit ka sa Divisoria. Marami, kahit 500, meron at meron ka mabibenta for sure yan. Basta maging maparaan ka lang at madiskarte. Uy, thank you, Nea. Ay, teka, third question pa pala. Third question, guys. Kung may pa-flash kayo, do you have a third question na pwede naming sagutin? Ayan. Evangeline Serenilla, ano po ang nag-udyok sa inyo na magnegosyo? Go, Ne. Sa akin, Miss Teen, talagang gusto kong magkaroon kasi ng sarili kong income. Nung bata pa, nagsimula pa lang ako ng bata ako na ayaw ko laging humingi sa nanay ko ng pambili ng kailangan ko sa school. So, doon nagsimula yon. And then yung inspiration ko naman, kaya ako sumali sa PBB was to win yung cash prize para mag-start ako ng business. Kasi I wanna have my own time. Gusto ko mag-manage ng sarili kong time. Ayoko ng routine. Kasi may mga kanya-kanya tayong personality. Pero most of the time kasi parang it's the freedom na gusto mo. Kaya ako nag-business kasi gusto ko maging free sa daily na pupunta ako sa office 8 to 5 working hours. Ayoko yun. Yeah. So, yun yung nag-motivate sa akin. Tapos, plus, kaya mo, pag ikaw kasi yung nagmamanage ng sarili yung business, you can control how much you earn, you can control your working hours. So, mayroon kang sariling freedom. Yeah, tama, no? Na-mention mo nga sa akin yan. Nothing beats, being with your family, doing what you love, earning from doing what you love, but still, hindi ka nalalayo sa family mo at hindi ka na sasubject to the stresses of traffic and everything. So, yan. So, tama, our heart is in the right place kaya tayo nagbi-business. Ako rin involved din ako sa online franchise. So, if you want to get to know about it also, you can email me sa teamtinbabaw@yahoo.com and I'll tell you more about it also. Although mas malaki yung puhunan, hindi to yung minimal puhunan na 500 o 1,000, but I'll tell you about it also. Another question, guys? Do you have another question? Baka meron pa. Sabi ni Chari, Teston, Regis, ano po ba yung magandang produkto na lalo na kapag mag-start ka pa lang ng negosyo? Any tips or suggestions? Ne? Okay, nawalan ka ba ng audio, Ne? Sorry, na-mute pala ako. Yes. Ayan po. Sa panahon ngayon, dahil nga itong 2020 ay tinuro sa atin kung paano mabuhay ng basic lang, necessities lang ang kailangan natin. So, we start with what is essential. For example, yung mga disinfectant, yung mga alcohol na yan na products, pwede natin yung i-resell. Kasi yun talaga, may certification yun with permission. So, hindi nakakatakot i-resell or i-benta or i-negosyo dahil ito ay, bago nila i-release ito, ay talagang FDA certified. Lahat ng mga papers niyan ay talagang approved. So yun, doon tayo mag-start. And as low as parang less than 400 or 500 pesos, you can start reselling. Uy, ganda. O yan. So, saan kanila pwede message, Ne? Baka... Sa alcohol po, sa essentials, meron po tayong, ito po ay brand ambassador ako nito. Sa All White Skin Blend Philippines na Facebook page, nagsisimula na po kaming mag-offer dyan ng reselling. So mag-message lamang po kayo dun, mag-PM lamang kayo. Again, it's All White Skin Blend Philippines. Ayan, may package po kami na pwede sa mga reseller na gustong magbenta ng essentials like alcohol. Yun. Okay, alam nyo na, ang pinakamabibenta ngayon bukod sa food ay ang mga essentials. Sa akin nga guys, sobrang mabili ang copper mask. Lagi akong sold out. Oo, minsan din na nga ako nagpo-post kasi ang bilis ma-sold out. Yan din, uso yun dahil essentials din siya. Bukod sa, bukod dun sa alcohol. Anyway, isa pa, question guys. Do we have another one? Before we move on to Jody. Ay, mahaba-haba ito, Nene. Sabi ni Richelle Palatao Miguel, pinadala ko po itong question sa pag-register ko, pero itatanong ko na din po ito. Ano po kaya ang pwedeng gawin dahil medyo bumababa na ang sales ng aming home-cooked Ilocano meals dahil sa pag-lift na ng stricter quarantine, at nakakalabas na ang mga customers namin. Dati, oo nga, to buy their own food. Ano din po kaya ang maganda at abot kayang packaging para sa mga food tubs like dinakdakan? Ayan. Sarap yun. Ne. Oo nga, no?
Medyo totoo po yan. Ang Oo. maganda po dyan, kaya tayo nag-Facebook Live or Yeah. pagka may mga competitors tayo or pag bumaba yung sales natin, doon papasok yung promotion. We can do promotion, for example, buy one, take one, or buy one and get 5%, buy two, get 5% discount. And sa pagdating naman sa packaging, ako talaga from the start kasi I don't want to magdagdag pa sa mga plastic. So, I see to it na yung packaging ko ay reusable, microwavable. So, yun, yung mga microwavables, kahit papano, nagagamit ulit kasi. Kaysa yung mga wag tayo masyado sa styro kasi yun hindi na magagamit ulit. True. So, as much as possible, gamitin natin yung mga reusables. Tsaka yung mga clients natin, matutuwa din sila kapag ganun kasi mas presentable siya. Tapos pag binili nila, pag hindi nila naubos, pwede na nila igay sa ref. And then, pagka kakainin nila ulit, microwave na lang nila. So, yun. Promotion, ang importante yun, magbigay ka ng kahit konting discount. Yung for example, nagbebenta ka before 120, pwede mo siyang bawasan ng kahit konting 5 pesos, di ba? Alam mo, ang mga tao, lalo na tayo mga Pinoy, kahit konting discount yan. Basta may discount, masaya na tayo. Kahit sa Divisorio, di ba, piso lang na discount, masaya na tayo. Yun, kaya nga, yun di ba, ang- patok na patok yung 88 pesos, 99 pesos, di ba, 199, 299, piso na lang, 300 na siya. Bakit ginagawa pang 299? Kasi nga, yung feeling na hindi pa siya sumasampas sa 300, nakatipid ka na. Yes. Di ba? So, yun. Oh. Yun. So, ang tanong kasi niya, well, it is a reality na dahil nga balik na tayo sa, hindi na masyadong strict yung quarantine measures, nakakalabas nga yung tao na, syempre, hindi na lahat online. Unlike doon, nung ECQ, di ba? Wala kang magagawa, di ka makakalabas, wala kang masasakyan. Kaya lahat talaga ng pagkain na pwede mong ma-order o orderin mo online. Kaya nga humina raw yung business niya. So ako, ang payo ko sa iyo, ma'am, is continue to introduce other Ilocano meals kasi puro Ilocano yata yung dishes na ino-offer. So kung halimbawa, hindi ko alam ang IG niyo ma'am or FB niyo kaya hindi ko ma-check kung anong ino-order, anong ino-offer ninyo. Kung halimbawa is it dinakdakan o dinakdakan? Paano ba Ilocano eh? So paano ba pronounce? Dinakdakan po yata. Oo. Oo po. So yun, parang Kasi ang parang pinikpikan manok, 'di ba? Pinikpikan, kasi dinakdakan. pag dinakdakan, ibig sabihin yung tinalakan, dinaldalan. Dinakdakan ka. Parang pinagalitan. So, halimbawa si ma'am, kung dinakdakan lang ang kanyang ino-offer na Ilocano specialty, mag-introduce kay ma'am ng iba pa na Ilocano specialty na pwedeng matry ng inyong mga suki. Yung mga nakapag-order na para magkaroon sila ng curiosity at o-order din sila ulit. So, ganun siguro ma'am, mag-introduce kayo ng other para maengganyo ulit sila na mag-order ulit sa inyo. Try nyo lang ma'am, sana makatulong. Ayan, so wala na. Do we have a last question, the fifth question before I say goodbye muna to Nene? Okay, tingnan ko lang yung Viber message. Ayan, sabi ni Jean, parang kilala ko itong Jean na to, paano nyo po na-handle ang mga problem sa business? Ano ba yung biggest problem na inhandle mo? Bukod sa yung na-mention mo na kanina na nag-explain ka sa iyong mga customers kung wala yung raw materials, hindi mo ma-deliver on time, ano pa yung mga problems? Usually, minsan nagkukulang sa capital, di ba? Kapag malaki yung order. So, minsan may mga time na hindi natin mamimit agad yung, kasi kailangan natin bumili ng bumili ng raw material. So, pwede naman tayong, pwede natin sabihin yung client natin, Ma'am, is it okay na we ask for down payment? Pwede natin gawin yon. Pwede tayong mag-ask ng down payment para ma-cover yung ganong problema. Sa other problems naman, huwag tayo magpanik. Kalma lang tayo kasi kahit saan naman na negosyo darating at darating, may problema talaga yan. Pag nagkaroon ng problema, huwag kang susuko. Sit down, tapos i-analyze mo ano ba yung cause ng problem, and then isipin mo kung ano yung pwedeng gawin. Kasi hindi lang finances minsan ang problema sa business minsan sa pag-handle ng tao. So, i-identify mo kung ano yung pinagmulan ng problem, and then doon natin i-deal. Basta kalma lang. Pag may problema, huwag kang mag-freak out kasi walang problema na nasusolve kapag natataranta tayo. Ang problema ay nasusolve kapag hinanapan natin ng solusyon at kalmado lang tayo. Tama. O yun sabi nga ni Commander Nene, maging kalmado, huwag magpapanik. Lahat may solusyon. Kayang-kaya natin yan. Thank you, Jean. So, yun na yung mga 5 questions na in-entertain natin. No? Salamat sa mga nanood. Mamaya makakasama ka namin muli. Thank you, Ne. Thank you.
See you later. So after food-based negosyo, punta naman tayo sa next part. Oo, sa second half ng ating programa, guys. Art and upcycling naman. O, mahilig dito ang mga bagets, di ba? Sa art, yan. So, hindi natin maikakaila na bahagi na ng kultura nating mga Pilipino na isa puso ang diwa ng Pasko. At ito ay pagbibigayan at pagmamahalan. At mas nagiging makulay ang ating Pasko mula sa mga regalong ating natatanggap at ibinibigay. Kaya para tayo ay gabayan and to give us more ideas about it, na hindi tayo gagastos ng malaki. Na minsan nga, pwedeng tayo na mismong gagawa ng regalo natin. Mas ma-appreciate pa yun ng pagbibigyan natin ng regalo. Eto, natatawagin ko ng muli si Jodinand Aguilion. Jody! Hello. Glad to be back. Hello. Are you? Okay, ito naman, it's your turn. Siyempre, I'm so ito, hungry. Everything looks so good, but yes. I'm Hold on, craving biko now. medyo nagkakaproblema ko sa audio. Ulit nga, Jody, as you were saying. I was just saying how I'm craving biko na. Ayun. Naiintindihan ko, nakakainis tong internet natin. Okay. So, Jody, for the last time, ayan, ano yung ulit yung sinabi mo? Oh, I was just saying that I'm craving biko. I think at after this that. point, kailangan ko umexit, Jody, dahil di kita maintindihan. Ito, nagloloko yung aking StreamYard. Pero ito, bago ko umexit for a while lang naman, ikwento nyo muna sa ating mga attendees, paano nagsimula yung hilig mo sa art, sa larangan ng kultura at sining. At ito, ikwento nyo rin sa amin yung kwento behind itong glorious Diaz or glorious days. Alam nyo to, guys, itong suot ko ngayon, nakakatuwa, as in love na love ko siya. Ayan, o. Mukha lang siyang simple dito sa camera. Pero pag tinignan nyo to up close, guys, napaka-intricate nito. Pareho kami ni Jody. Ayan. Kasi po, igawa po siya sa yung tela ng barong na in-upcycle at nire-purpose ni Jody. Ikaw close up lang. Ayan, yan, mas kita. So, tinan nyo naman yung texture, yung pattern. Sino pa ba makakaisip niyan? Si Jody lang nakita kong nakaisip niyan. Ayan, o, di ba, guys? So, ito rin yung suot ko. Ganyan din yon. At yan ay business din ni Jody. So, Jody, take it away, sabi nga ni Joe Quirino. Kwento niyo sa amin the story behind this. Yeah, so as far as yung hilig ko sa art or creative DIY, I think it always was part of my life. I remember one of my first memories of seeing my cousins turn yung mga palmera, the palm leaves, into mga singsing at alahas. They would weave it. I was probably 4 years old, and I was so fascinated by it to witness something, to take something and create something from nothing, essentially. So that always kind of ran with me and all the things that I do. I love finding things. I'm a treasure hunter. Kahit hindi treasure, kahit basura nga eh. Like sometimes people will look at me and it's like, ano magagawa mo dyan? But for me, it's not so much seeing it as to what it is, but perhaps of what it could become, what it could be a part of. So that's really how it started, or that's how like I kind of approach art, and along more of the DIY craft side of things. And I love using older things, not so much the newer things. And I love repurposing, finding new ways to use things as well. Hi, Cheska! Hi! I just want people to know that I'm not Glorious, just filling in. one of my favorite. Wearing the Glorious Diaz, a Glorious Diaz piece. And also, I would like to call in Miss Tintin Bersola. She's already backstage. Hello po, ma'am! Are you able to hear Jody clearly now? Thank you. Ayan. I just had to reboot. Parang pandemic lang, no? Na-pandemic yung aking yung audio. Hindi ko talaga maintindihan si Jody kanina. Parang may kidlat dito sa earphones ko. Pero ngayon sige, po, okay guys, na continue. po. Sige, carry on. Kasi hindi ko na-miss out ko yung chika nyo. Sige, makikinig muna ako sa inyo. No worries. We were just wrapping up answering the first question that you asked me, Tintin. I will leave the show to you guys. And I'll see you again later. Thank you, Sige po. Cheska. So I missed that part, Yes, yung so- how you put up Glorious Days. What story behind it? Oh, I was just getting to that part, and Yes. as I think
Yes, I've always loved vintage mga luma. I've always appreciated Filipino heritage. Growing up in Canada mismo, but I was born here naman. My entry point into our culture and history was through folk dance mismo. So that's how I was exposed to mga parong, mga Maria Clara, mga sayaw, Yeah. mga pandang ilaw, all Yeah. those How things. And old were you I think- then? How old were you then? And you were exposed in Canada na when you were Yes po. growing up. I Okay. think I had a choice between soccer or folk dance, and I chose folk dance. And I was 10 years old. Yeah. Who My introduced tita you to Bernie, it? my tita. Yeah, Okay. Go my on. tita mismo. There was a group there, Karilagan Dance Society. Naka-form na sila sa Edmonton mismo. Yes. So Okay. yeah, I mean, with Glorious Diaz, I think it's an homage to the past, not necessarily the good old days, but the good old things. We celebrate memories and the kind of the lived and shared heritage that we have with our titas, our lolas, our parents, our cousins, of just kind of history through fashion, if anything, and that's the kind of the environment I wanted to create. It was only supposed to be a pop-up mismo, but parang naging permanent brick and mortar siya as part of Pineapple Lab, and it really formed a nice little community of creatives contributing to kind of a creative hub of retailers, makers, ganon. So why were you attracted to it? Doon ako curious eh. You know, as a 10-year-old, being introduced to it in Canada, malayo sa bansa, what was that particular aesthetic aspect of it that got you attracted to it na parang magnet, no? Na mesmerize ka? Was it the costumes, the color, the dance movement, the music? A little bit of everything. When I saw these children that were my age dancing on stage, I was inspired by them. I said like, wow, because I grew up in Sherwood Park, which is outside of Edmonton, na medyo walang masyadong Filipino, mga Pinoy. So when I saw another group of Filipinos my age doing cultural dance and cultural work, I found it very inspiring, from the props to the stage to everything. So all of that, like seeing that magical world happen before my eyes, that definitely had an impact on the way I approach things as well. Because yung mga props and mga kawayan, there wasn't bamboo. There wasn't mga bamboo, and then the groups had to kind of make do with mga materials and supplies that were available in Canada that we couldn't get because that we would normally be able to get sa Pinas. Galing ha, yun pala ang yung visual inspiration. Kasi doon ka constantly na-expose. Kaya pala yung mga post mo, laging, alam mo yun, may terno, di ba? Very, mga emildific na mga terno. Kasi yun pala, now I understand you. Doon ka humuhugot ng visual inspiration. So ngayong Pasko naman, punta na tayo ngayong Pasko. We all know we've been saying this from the very beginning because of the pandemic. Nakita natin yung effect nito sa life natin, the life of everyone in the whole world. And through art, paano ba tayo makakatulong sa pangangalaga ng kalikasan? How do we save Mother Earth through our art? I mean, when we saw the pandemic hit and when we saw the typhoons, the most recent typhoons hit, some of the first people to engage and mobilize their communities were artists mismo. You know, artists mismo were the ones mobilizing their communities, mobilizing their networks through their God-given talents, saying, here's what I can do, and I would like, if you want to help, you can contribute this way. So I think there is something to be said that art has power in the sense that it does unite and give a united, it mobilizes people to act a way that is tangible as well. Galing. That's true. So, gusto ko rin malaman, Jody, what is the difference between recycling and upcycling? A lot of people kasi get confused pa rin, no? Parang for them, everything is recycled. Everything is about recycling. But there's such a thing as upcycling and repurposing. I think it's really all about the song Sarah G, ikot-ikot lang, ikot-ikot lang. You know, just ikot-ikot lang, ikot-ikot about lang. Everything coming full circle. Never having an end.
And I don't know if there's necessarily something to recycling or upcycling, but recycling is obviously taking like a plastic bottle and it becoming so that it's melted down into an eco brick. But that for me is also upcycling. So at Yeah. the end of the day, for me, upcycling would be maybe taking something broken and then finding a new purpose for it, like Purpose, yeah. damaged tela, doing something, a Yeah. broken ladder, naging towel wrap na lang. Yes. Tama. So ako, bilib ako sa mga marunong mag-upcycle eh. Bilib ako sa mga taong katulad mo, Jody, na nakakaisip na seemingly useless na or hindi maisip ng tao. Naiisip mo in the ways that you do. Ang galing eh. So visit the IG po of Jody, so you know what I'm talking about, no? Pinakagusto ko recently yung how you upcycled barong and turn it into a parol. Can you show it, Jody? Will we be showing it later? Yes, it'll Okay, be in my so slide. ayun pala, so you'll get to see it naman pala later, guys. Na-excite lang ako, sensya na. Excited lang ang pek. So ito na nga, tulad ni Nene, may hinanda sa atin si Jody. Papasok na tayo sa period ng holiday rush. At magandang samantalin po natin, guys, ang panahong ito para sa dagdag na kita. Kaya naman ibabahagi na sa atin ni Jody Nand ang una, isang simpleng demo ng pwedeng dekorasyon sa inyong bahay. Gamit lang ang wag lang. I don't want to use the word lang. Gamit ang scrap or seemingly scrap. Ayoko na siyang tawagang scrap. Kasi for me, anything has a purpose, everything has a purpose. So, gamit ang mga, yun na nga, material sa bahay na pakalat-kalat lang, na hindi nyo matapon. Ayan. Tuturuan kayo ni Jody ano pwede nyo gawin. Number 2, yung kanyang maipapayo sa mga nais tahakin ng landas ng sining at kultura, arts and crafts industry, lalo na ngayong holiday season. Pero hindi pa alam kung paano sisimulan na maging business yan, yung passion nyo for arts and crafts. Go, Jody, this is your moment. Thank you so much, Ma'am. Okay, so today I'm not going to demo live to you because I'm not that used to live demoing, but I talk with my hands a lot. Ito ang Aretha Franklin. It's a decorative wreath made from ribbon that you can do at home using mga textiles and strips of fabric or mga ribbons na ipon mo sa mga daming ng bigay sa'yo ng regalo. So, well, let's begin. What you'll need are very simple things, and hopefully, I obviously things that you can probably find around the house or borrow from a neighbor. A metal coat hanger, one that's pliable, sana. With that metal coat hanger, all we're really looking for is a shape na bilog. So, if you see something in your house na bilog siya, gamitin mo na lang yan if you don't have a metal coat hanger, but that's what we're going after. And then you'll also need scissors, mga plais, at saka strips of fabric, tela, or mga ribbon. And then we'll move on to step 1. This is fairly easy. I think anyone can do this, and you can't really go wrong or make mistakes because the uglier, the better sometimes with these DIY projects. So the first thing you're going to do is you're going to turn that coat hanger, the medyo triangle, into a circle using the pliers to bend the edges and your hands. Again, it doesn't have to be perfect. All right. And what you're going to do here is wrap the tela, mga strips of tela, around your hand, or this is just like a cheat for me. I wrap it around and then I cut the top so that they're all pantay. And I end up with about 6 to 8 inch strips na marami. And you're gonna do this over time. Step 3, the most complicated thing. Hopefully, if you can tie a knot, if you can tie a cherry with your tongue, hopefully you can do this project with your hands. So you're gonna take the ribbons and you're just gonna simply tie each strip along the wire of the hanger or whatever circular form you've chosen. The form just has to be manipis. You're gonna keep tying these strips. Pupunuin mo yung buong hanger, buong wreath. You're gonna tie knots all around until parang sa tingin mo punong-puno na siya. Tapos dagdag mo pa ng marami pa until it's luscious and supple and beautiful and bongga. And then you're left with step 4, which is add mga pwede mong
lalo pagandahin. Mga borrow your sister's hair bow and add it to the top. Take mga little beads na maybe that were broken from your mother's jewelry or from bracelets, and add it around to make it extra blinged out. If you have like a little ornament, maybe you want to make sabit on there. But again, really to reiterate, you want to make it yours. You want to add your personality to it, and to not feel like you can possibly make a mistake. Should be fun. Oh, mga bonus tips. Okay. Yes, you can lay it down. I don't necessarily recommend a candle, so talk about let's the fire safety, but this was for bongga purposes. I laid it down to be part of a tablescape sa mga centerpiece nyo. Yeah, add just a little extra flair to the table. Now, so I'm going to share just like 3 quick tips when it comes to, I guess, approaching DIY or craft, or upcycling or repurposing items that you have around you. I think that first tip would be, again, try to find new ways to use things. I'm going to say that very broadly because there's so many ways to upcycle things, whether it's through clothing, through furniture, through jewelry. If you just need to look at things a little differently. I mean, I think right now, one of the main things I'm seeing is that like everyone's glass jars, mga bote, has become vessels for everyone's mga plant cuttings and mga rooting na mga halaman sa bahay. So everyone's kind of, that's a very quick upcycle. And to look at items around you, and if you were to place it somewhere else in the house, does it serve a different purpose? Does it suddenly look differently next to this thing? What if you turned it upside down? What if you hung it on the wall? It's really about asking yourself, ano ba to talaga? What are the possibilities of this thing? And then our next tip, sometimes this is very hard. Obviously, in lockdown, it can be quite difficult to get inspired or stay inspired. But it's personally, I like looking through my books. I like looking through the internet. I like going through YouTube tutorials. One thing you can do yourself a favor and keep yourself inspired by, I guess, reinvigorating your social media channels. How can you do that? You can start following more artists, makers, and creators whose work that you appreciate, small businesses. I feel like those accounts are what keeps me inspired, especially if I'm there already now. So why don't I clean this social media up and make sure that whatever I see and whatever I'm scrolling through is going to make sure that I'm inspired, make me feel like I can serve a purpose as well. And work with what you have, number 1. So the point is, even though we're looking for inspiration, baka the inspiration is right in front of you, or it's just somewhere there. So number 1, when it comes to DIY and upcycling, don't make a shopping list agad. Try to just simply challenge yourself to look around. What do you have, and what can you do to it, and get to it. And our last tip for today is experiment and make mistakes. Number 1, I think when it comes to DIY, it's really, don't overthink it and enjoy the process. And we all know the most important part of DIY is the eat. Just kidding, but it's the do. So the point is to do it and have fun with it. Absolutely. And here are a few of the things that, thank you so much for listening to my TED Talk here. But you can follow Glorious Diaz on Instagram, and where I find new ways to celebrate our heritage through textiles and clothing that are usually tucked away. And now we can celebrate them every day. Thank you, Jody. I appreciated it. Your presentation. And my take from your presentation ay, gusto ko dyan, DIY means never being afraid to have those, mistakes, pero they're not really mistakes kasi there are no set rules.
Kaya nga experiment eh. Sometimes something really beautiful and bongga comes out from experimenting. You'll never know kasi, di ba? So, just go with the flow, go with the feeling. Before you know it, wow, nakagawa ka pala ng masterpiece. Ano mo yun? So, kasi pag you're bound by set rules, sa umpisa pa lang, meron ng nakakahon ka na, nakabox ka na, di ba? Yes. So, never have that kind of attitude when you're doing DIY na kailangan by the rules, by the rules. Eh, Mhm. wala na dun yung art, di ba? Art kasi should be free-flowing and all, and that's how you work. So that's why, when you say that, does it mean that you don't have, sa creations mo, no, those things that you create, walang two exact things sa mga kine-create mo? Oh, that gave me goosebumps because sometimes I get worried that when someone wants something that I made, hindi siya exact. But Exactly. absolutely, and I think there's beauty in that. That Yeah. this is the only one that's going to look like this because Ye- one, the material is unique, Yeah. the process was unique, and the way that it was put together, it'll just never happen again. Baka Yeah. similar, but never the same, right? Oh, which from a tita of Manila like me who likes to support and buy things. Gusto ko yun, hindi cookie cutter. Kasi it Mm. makes the more unique and more meaningful. And it makes the story behind it more interesting. Like ito, di ba, when I start wearing this, ano yan, ang ganda naman ng earring mo. Ay, ito gawa ni Judy. Alam mo ba, this is repurposed from old barols. Ay, ang ganda naman. Ganyan. So, it's always a conversation starter, di ba? So that's Yeah. what I like about upcycled items. And I've been supporting upcycled items and stores. Hindi pa uso online noon. Mm. Pupunta ako sa mga, alam mo yung mga garage sales. Oh yes. Oh, Oo. I may not be drawn to buying mga antique furniture. There's something about antique furnishings that freak me out. Alam mo yun, siguro it's because of the Tagalog movies I watch na doon tumitira yung spirit. Doon uh, tumitira yung mga spirits. Parang masyado may ako na may brainwash. kasama yung baul na yon. Yes. Diba? Na-brainwash ako, ayoko talagang bumili ng antique items. Pero, even yung mga vintage clothes, nafe-freak out ako. Pero yung upcycled, ayoko magsuot kasi hindi ko alam yung history na nagsuot. Baka nga may spirit din. Ayoko, it's too much, too many Peke Galyaga movies anyway. Oo. Pero, this time, ito nga, yung mga earrings that you create, o upcycled barong, hindi na ako na-freaky Mm. doon kasi feeling ko talaga brand new na siya, hindi na siya yung may spirit within it. So, Yeah. ayan. Ano Really, ba it's yun? a new form. I look at these amazing creations, yung barong natin, yung textile, yung weave natin. Ang Yeah. ganda, pero it spends 80% of its 90% of its lifetime in the closet. Yeah. Take that out of the closet and let's appreciate the beauty of it. Kahit, you Yeah. know, obviously I'm reworking the ones na damaged na hindi masusuot, whether it was a wine stain down the front kasi nagparty si Tito, you know. Yeah. So mga ganun na hindi masusuot, but to be able to, like, I can literally wear a barong every day now Yeah. because And you can nakatatak feel sa- the texture. It's just here, di ba? Ganda. Ang ganda rin niya, guys, na holiday gifts. Now, let me pose a challenging question for you, Jody. Ngayon ko lang naisip because, my cousin-in-law just messaged me. Recently, we had to deal with all these donations kasi we had a drive, no? For the Typhoon Ulysses. So, donation drive in forms of food, in kind, clothes, blanket, everything, and cash. So there were some people who donated, trashy items to us. Through us, and when we opened the box and, si Kate was shocked, no? Although this is nothing new anymore. For the past years, ang dami, di ba, pag donation, they would donate their trash sa closet. Yung sequin party dress, company uniform, costume na horrendous. Alam mo yun? And then, the evacuees just make fun of it by wearing them na lang, posting picture na they're wearing the company uniform. Alam mo yun, they're just, alam mo naman ang Pilipino, ganyan tayo eh. We make light out of, situations na nakakainis dapat. So anyway, my question is, if you were, let's say, a recipient, let's say you're an evacuee, and you were a recipient of all this bulok na items, so parang di mo na maiisip na masusuot mo pa. Kasi either they're too outdated or punit-punit, or, costumey masyado, how would you repurpose them?
how would you? Would you find a way to repurpose them, or they're just too, beyond humane and no dignity in giving at all that you would practically throw them away also? How would you deal with it? What's your take? I think I can't speak on behalf of the evacuees because I've never been in that position mismo, but I think what you were saying is that yung pagsusuot nila and the way that they make fun of it Yeah. is their kind of retort that ano sa tingin nyo? So for me, I think the way that they repurpose it is pampasaya, even for a moment, that Yeah. it's something that is unexpected, out of the box, out of the ordinary. But at the end of the day, yeah, I do believe that whatever goods that we do donate should be usable and in good condition and maintain the dignity of our people. But I Yeah. think, yeah, if a costume makes sense, I mean, I don't know what I would do necessarily, but I think what we're seeing is that it's a way to create a moment, a memory, and to create awareness that the goods coming in for people should be usable and not Yeah. bad. Yeah. Yeah, tulad dito, Jody, someone donated, I don't know, the excuse was it was supposed to be thrown sa trash, but anyway, it landed in our donation box. A pajama na gupit-gupit, luray-luray talaga na paano pa masusuot to ng bata, 'di ba? Look at it. Look at Oh, this, 'di ba? Oh, look at the pants. Dinonate pa, 'di ba? The nerve of the person who donated it. But would you, as an artist, yeah. repurpose clothes like these and turn them into art form or art pieces? Would you? Would I think I'd probably find a way. I'd find a way to either maintain or patch up the wearable parts. I always see clothing as textile. I don't necessarily see clothing as it is. So I look at the color, I look at the pattern, I look at the material. Yeah. Even like some of the buttons, and I save the buttons. Baka we can make button earrings out of those pajama things. You know what I mean? Stuff like that. Yes, yes. Yeah, I think uh, if that were to be donated to me mismo in my Yeah, situation, yeah, and it has happened where I get something that isn't necessarily usable, but I yeah. just tuck it away muna until it finds a way to find itself into my kind of craft bin. Ayun. So, hindi ka hater ng mga ganitong things kasi as an artist, you will you will set it aside first, you will study it until such time that you are inspired by a vision to create something out of what is already basura, 'di ba? So maganda yung sinabi mo, no, idadissect mo yung parts, malay mo yung buttons niyan, cute, pwede mong gawing button. Okay, the fabric itself may be interesting and you can make, something out of it like gupit-gupitin, gawing quilt or whatever, 'di ba? So it's the And attitude towards there's it. a lot of ang daming NGOs that are doing that kind of things with textiles that you can donate and they will Yeah. upcycle the textiles. They'll shred it. They'll make it into Yeah. things. So while it's not wrong to donate to Yeah. that, I think we have to channel those kinds of donations to the right orgs Correct. that Oh, will be yeah. able to repurpose You and hit the right specialize button. mismo in finding value. Yes, Yes, yes. I like it. You hit the right button. Tama yon. Walang problema sa mga yan, pero donate it to the right organizations na marirepurpose. Yung those who are donating, Yes, yes. So, kung nanghihinayang kayo, you can find it in your heart na ibasura yan o itapon sa basurahan, find the right organizations who know their business, who can upcycle this, but never give it to the evacuees. Kasi insulto yun sa evacuees. Yeah, and Diba? someone was asked if I can take on a 1920s pang batang Reina Elena costume. Ang Ay, ganda. ang I ganda said, nun, I can. Wow, 1920s, you I found couldn't one? well, a customer, Oh, pero okay. it was so big. It was so big, and as in I don't have any more room, and it's really hard for me to say no, huh? Very hard for me to say no. Yeah. But my point was, I couldn't take it, but perhaps you can. And then she's like, "Do you have any suggestions?" I'm like, a lot of theater orgs might want this for costumes, or Yeah. someone might be able to actually turn this into something else, or
have it in their archives for theater or art organizations. So again, yeah, it's really about finding. If you don't want to throw it in the garbage, as you're saying, ensure Yeah. that whatever you're giving away goes to the proper channels who will value the item Yeah. and make use of it the most. Yeah. Oo, yeah. Speaking of valuable items, let's say I own a piece of the past, Nax, mga in short, vintage. And Yes. do you accept those precious things that have history from different owners, and then ikaw, may free reign ka on how to repurpose them? Do you get that from your customers? Yes, absolutely. I think there's been what we do is we do closet capsules. So yung Ah, iba, they're like cleaning out in my closet, and then they'll send me photos and a spreadsheet, and I'll shop from there. Pipili ako ng maybe 12, and then we'll sell it oh, on consignment as a parang closet capsule because they're buo pa. So yeah, if they're still in great condition, still yeah, wearable, a lot of these vintage items are pasadya, so they're tailored, they're yeah, just beautiful, and I really celebrate that. And I also, it's so rare sa mga vintage to still yeah. know the owner mismo, Oh, yeah, right? Because yeah, it's nice to know that I have that story. It's like sinuot ng mama ko to kasi yeah, na, yeah, right? yeah, Or this wardrobe is from a family of teachers. They're all professors. So ganyan sila manamit. And it's just yeah, wonderful. It means that you'll find something and you have to create your own story to it or your own fantasy to that item. So I think yeah, it's a blessing when I'm able to connect with customers and understand that there's a story behind the garments. Because I can already imagine mga stories, but when yeah, you hear it mismo, direct, yeah. masarap yan sa the collect vintage. Yeah. Blast from the past. Alam mo, Yes. buti na lang, I'm a mambubulok. Ano lang, term lang yun. Di ba sabi nila, hoarder, mambubulok, whatever. Kasi ako, I don't readily or easily give away things that always have sentimental Mm. value. Like yung mga, lahat ng damit ko na sinuot ko ng first pregnancy ko, I cannot find the heart to give it away. And yung blouse na sinuot ko na nag-propose si Julius, I still have it in my cabinet. The shirt that I wore sa first date namin, it's still in my cabinet. So ang dami kong gano'n, no, na alam ko 20 years from now, I will show it to my daughter kung di pa siya gula-gulanit, kung di pa siya punit-punit or basta nasa ano lang siya, cabinet lang naman siya. Nakahang at saka Yeah. yung clothes bag. So hindi siya and I check it periodically. They're still there. Pero I know kasi Mm. someday they're vintage with story, 'di ba? Yan yung sinuot ko ng buntis ako, yan yung sinuot ko ng 10th anniversary, yan ang sinuot ko nung nanganak ako, yung mga ganun na story. That's why I need more closet space. Hindi na Well, talaga kasha. I think what we're missing, there's that tradition of passing down heirloom pieces Yeah. because the fashion that we're acquiring right now is so fast, mabilis Yeah. mapunit, mabilis mawasak. It's Yeah. so to have those items in your closet. I think there's something about hoarding that's different than cherishing. Hanging on to something because it has the sentimental value. Super important. I am sentimental to things that I have no attachment or memory to. I see an old piece and I suddenly, I don't know why, ang daming memories na hindi ko naranasan pero it's in my head na Oo. I'm attached to this piece again. So Old soul ka that's talaga. special. That's very special. And I think it'll be such a treasure for 20 years from now for your daughter to go through. I'm sure magiging uso lahat yan. Everything comes around naman. Yeah. Ikot-ikot, ikot-ikot, sabi nga ni Sarah G. So, buti na lang, oy, that's a nice term. Papalitan ko na yung term ko for myself. Hindi na ako mambubulok. Kasi it was my friend who called me that, mambubulok ka na. So, hindi na, I'm a cherisher. May bago na akong term for myself. I'm a cherisher. I like that term. Because I cherish the past and I cherish those moments. That's why I never give away those clothes. So, a cherisher. I like it. Thank you, Jody. Ito meron tayong question. So visit nyo lang po yung Facebook page ni Jody for your questions. Go ahead. Jody, how can they get in touch with you? Yes. They can follow us on Facebook or IG sa Glorious DS.
Yun, ang ganda-ganda, no? Gloria Diaz, Glorious Diaz. Aliw na aliw Oh talaga ako yeah. dyan. Yeah. It's question time sa ating mga attendees. Handa na ba kayong manalo ng 300 pesos cash via GCash? Narito ang ating question. Question number 2. Ano ang huling tip ni Jody doon sa kanyang presentation kanina? What was his last tip that he shared para doon sa gustong maging creative? Okay, type your answers now. Type your answers now and then we will check. Akala mo, Jody, para sa'yo, no? Hindi, question na to para Wala. sa ating mga attendees. Type your answers now and get the chance to win 300 pesos via GCash and products mula mismo kay Jody. Yay! So, own a Jody. O, diba? Own a Jody. Yan, order din ako niyan, Jody, kasi maganda siyang panregalo. Blast from the past. And now, here are some questions mula sa ating mga viewers, Jody, na nag-register sa atin, nag-pre-register. But keep those questions, live questions coming, guys, para sa ating comment section. Sasagutin din ni Jody yan. Our lucky viewer from Mandaluyong, who sent a question during the registration, from Raymond Del Rosario, paano magagamit creatively ang mga supply sa bahay para makatipid sa, ito na sinagot na namin kanina to ni Nene, no? Gift wrappers. Any ideas, Jody? Naku, parang alam ko na isasagot mo. Hulaan ko. Oo, that anything in the house that they can turn into Christmas wrappers or gifts themselves. I love, obviously, newspaper, maganda yan. But because this question was asked earlier, tumakbo ako sa collection ng panyo ko. I love wrapping fabric. With So, panyo. This is, it's just, and then a little ribbon na extra. Thank you for And I that mean- idea, panyo. Panyo, or like if you have a shirt na ang ganda ng tela, and this is a quick one, it's just a square. Wow, alam mo, hindi itatapon yan ang bibigyan mo kasi And ang you just ganda ng panyo. Oh, di ba? Gagamitin niya pa yan. This is actually, this is like our Pandango Owasiwas. May kandila to dapat, no? And then we'll dance with this. May ilaw to. Diba? Pandango Owasiwas. Pandango sa ilaw. So yun, Oo. we tie it up, put a ribbon on it. Walang live demo, but you saw it. So yeah, panyo, cute little panyos. Panyo, Or, tama. uh, What else? What else are that they can find at home that they can use as What wrapping material or gifts themselves? Oo, ng mga Yeah. normally. I like using the wrapping paper mismo that magagamit ulit nila sa mga craft supplies. My favorite right now is sinamay or abaca, because it's something that you can, well, one, it can biodegrade and break down. It's a natural wrapping, and maganda siya even in different forms, nakatali. True. It's fairly full, and the receiver can use it also and reuse it for wrapping their gifts. Which reminds me, Jody, I have a collection of all those sinamay kasi when people give me bouquets, I don't throw them away. When Julius gives me bouquets, yung sinamay na yon, I don't throw them away. Yeah. So, ang dami ko na, you can imagine. They're put in a bigger basket. I always tell our angels here sa house, wag niyo tatapon yan. I-fold mabuti yung plastic part. Tapos yung sinamay, magkakaroon yan ng purpose. Diyan lang yan. Sa kakaganon ko for like more than 5 years now. Sabi na angel ko one day, ate, ang dami na pong sinamay doon sa pantry. Ano pong gagawin natin sa sinamay? Let me know, Jody, if you can find a purpose for them. Sobrang dami kong sinamay. Yung pinambabalot ng bouquet. Baka, just let me know. I'll send them to you. Wag lang itapon no? From Raymond Del Rosario. Ay, tapos na pala tayo. Mula naman kay Mark Hill, Andico ng Lumban. Oy, Lumban. Di ba dyan yung mga barong Lumban? Lumban, Laguna. Yes. Paano mahihikayat ang isang taong wala namang talent sa art? Paano yun? Upang makasabay sa hamon ng buhay. Paano kung hindi artistic, in short? Makakasabay na sa hamon ng Hamon. buhay? So, how can someone who has no knowledge of art
or who isn't artistic at all, go with the flow of life when it comes to art. Di ba Mhm. sabi nila, what is earth without art? It's air. Di ba? Sabi nila. So, what if someone isn't artistic at all? Can one survive without being artistic? My gosh, I really fundamentally believe we're all born as artists and then we grow up. So I think we're all inherently creative. It's about dispelling kind of the rules and the structures that were set up before us as to what is good and what is Mm-mm. beautiful. I think what I perceive as beautiful is very different from what others perceive as beautiful. Iba-iba mga the way we view things is very different. But if it comes from you mismo, there are creative people and mga artists that still have a hard time calling themselves artists right now. Still. Really? And, Okay. Yeah. I'm an They don't artist. want to claim that I'm an artist. Don't label me as an artist, ganon. And dami. So it's I think it's a broad statement and it's an important identity to have, but I think many can claim that identity, and it's dangerous to think that you cannot be creative or that you are not creative. I really believe that there's something in all of us that allows for creativity to flourish, but in our own ways. And I think if you feel it, you'll feel it. If you feel like dancing and no one thinks you're good at dancing, if you feel like singing and no one thinks you're good at singing, there's an audience for you somewhere. We've seen that. We've seen that happen during the pandemic. Ang dami, So I think with art as well, with DIY and craft, I think some of those kitschy or very niche works are where there's an audience for that kind of work as well. So I don't limit you. I would say just don't limit yourself to what that definition is for you or for what anyone else might think. Wow, it's really nice. Thank you for that, Jody. Very insightful. So yan na guys, narinig niyo si Jody. Wala na tayong questions live from our reviewers. Ito na muna ang winners para sa second part ng ating question and answer portion or Q&A. So congratulations to you, Raymond Del Rosario of Mandaluyong City and Markil Andico of Lumban, Laguna for winning 300 pesos cash prize via GCash para sa inyong question that you sent during the registration. At ang ating winner naman ng products from Glorious Diaz and 300 pesos cash prize via GCash. I see. Drum roll. Wow! Ayun. Is it Lanilyn or Lanelyn or Lanilyn? Paano ba to? Mukhang Laniline. Lanilyn siguro to. Fontanos Bartosilio. Congrats! Oo, naku, you'll have the honor of wearing creation. Me. Jody na walang katulad. Kasi one of a kind, Yes. di ba? One of each lang yan. And then 300 pesos pa na cash prize. Oy, there's more guys ha. Para sa ating attendees, let us know kung ano ang inyong mga natutunan sa ating webinar. So this is the part when you comment, i-post lamang ang inyong sagot dito sa comment section at meron din kaming mapipili. Best comment. Kung ano yung best na natutunan nyo mula sa ating webinar tonight. Mananalo din kayo ng 300 pesos na cash prize that you will receive via GCash and products from Nene Prime Foods at Glorious Diaz. At habang ating hinintay ang inyong sagot, type na in the comments below ano yung best thing that you learned from this webinar tonight. Tawagin na natin si Nene to join me and Jodinan. You like ba Jody or Jodinan? Either way. I like Jody. To join us again, Jodinan, si Nene. Ayan. Yes, I'm So back. habang hinintay natin, guys, yung mananalo na sa comment section natin, yung message nyo na lang sa ating mga attendees tonight. Alright. Sino pong mauna? Ikaw na. Ikaw na Okay, Nene. sige po. Ayun, sa ating mga kababayan na talaga sumama sa atin mula sa simula hanggang sa ngayon, ay dapat sineselebrate natin pa rin kahit na marami tayong pinagdaanan, and it's best
to celebrate it with our family. And let's be grateful na kahit anong nangyari, nandito pa rin tayo, nakakangiti tayo, nakapag-online pa tayo, nakikita pa rin tayo kahit sa social media lang. So let's be grateful and be happy. Hindi kailangan ng mabonggang celebration para maging masaya ang ating Pasko at maging masaya araw-araw. Every day and all the time, there are some things na pwede nating pagpasalamatan. Yun po, just stay safe, stay happy, and always be grateful. Amen. And thank you. True. Always be grateful. And you, Jodinan? Absolutely. I will 100% add to that, and just being grateful, celebrate this season with gratitude. We're approaching the end of this tumultuous 2020, so much challenges, but the fact that we've been able to take it day by day. Tomorrow is another day. Tomorrow's tomorrow is another day. And before you know it, it's a new year. And I think being grateful for every day, being grateful for all the little things, and those hiccups obviously are going to keep us moving forward. So, and I hope that is what the season for you is about. And perhaps you already have all the gifts you possibly need. And maybe pass those on to others and empower your communities and inspire one another. Thank you. Thank you so much for the beautiful message from both Nene and Jodinan. And at this point, I'd like to give you the floor so that you may invite our attendees to your respective social media accounts so that they can follow you and they can message you if they want to invite you or inquire about something. Nene? Yes, mga kababayan, it's me again, Commander Nene. Follow niyo lamang po ang aking social media accounts. Lahat po yan ay Commander Nene, as in Commander, COMMANDER. Meron na rin po akong YouTube. And as a promise, next week, i-upload ko po yung video ng paggawa ng biko, ng recipe ng nanay ko. Para saktong-sakto, bago magpasko ay magawa po natin yan. And again, sa mga kababayan po natin na nasa lanta ng bagyo, yung mga iba po dyan ay abang-abang lamang at magbibigay pa rin po tayo ng mga tulong. At sa mga kababayan po natin, let's always build one another, support each other. Marami ng critics sa mundo. So let's all be kind and enjoy our life with our family. Again, Commander Nene po, reporting for duty. Thank you so much. The ever bubbly Nene. Para tayong energizer bunny para tayo hindi naubusan ng energy. Pero maniningil ako, kakainin ko ng bonggang-bongga ang pinadala mong bangus. Ay, kumakain na. Bangus! Yan ang dinner ko. So good. Nene, padala mo si Jody para matikman niya yung bangus. Jody, ang sarap. Oo. So, what about you, Jody? Where can we find you? Well, I already followed you, syempre, sa Instagram, Glorious Diaz. But how else can they find you? Yeah. So we have our vintage clothing through our channel, our IG channel and Facebook channel, Glorious Diaz. And we also have a secret Finsta account, Victoria's Secret Q. Which was, I started that kasi ang dami kong mga abubot sa bahay during the pandemic. To Marie Kondo out of my life, and it was mga gamit sa bahay and old things. Ayun, Victoria's Secret. I will follow that. Miss ko yan, ha. Tignan ko nga. Mga secret stuff to, ganon. I followed you na on Instagram. Oo. Ayun. Masaya mag-chismis. Ang ganda, Ito yung mga secret stuff mo ba? Ito? Hindi dapat isikreto to. Dapat nasa wall ito para makita. Are these for sale or these are just your collections? Collections tapos for sale. Opo. Wow, ang ganda naman. Pati photography, ha? Ang ganda. Someday, I can already see na magtatayo ka ng museum para ma-display. You called it. The dream. Tama? The dream is. The dream. Ay, nako. Envision it. It will happen. Kasi I would love to see this stuff na curated, per era, yung 70s, 80s, 50s. I would love to see stuff from the 50s and the 60s na live na nakikita mo up close and in the flesh, worn sa mga mannequins. I would love to see. Nasa museum pa ba yung mga ganun? Tagal ko na hindi nagpunta sa museum Nakakatuwa. Oh, look at this. Wow. Nakalagay sold na. Nakakatuwa. So anyway, going back, so follow Jody Nance sa Victoria's Secret
HQ. Yeah. And then, what else? Glorious, yes, as well. And Glorious Diaz as well. Oh, wow, ang gaganda nito. Mga blue, ano. Yes. Correct, ang Wow. ganda. Yes. Yung channel So, na tayo, guys. nagtingin na lang talaga ng ano, ng mga nandito sa Glorious Diaz. Kakatuwa. Oh my gosh, panorama. Oh, sige. Thank you. So, that's it guys. Wow, tapos na ang ating webinar. So, as promised, ito muna ang ating winners na nagpadala ng kanilang mga natutunan. Ito na yung answers nila guys. What did you learn most about this webinar? What is your take home? Ang nanalo ay si Jose Hago! Aba naman. Anong sagot ni Jose Hago? Gusto ko malaman. Sabi niya, ang best thing na natutunan ko tonight is in the middle of pandemic, may magagawa pa din tayo para maging productive and made use ng ating mga potential sa businessman or sa art. Thank you, Jose. Kilala ko yan si Jose Hago. Oo, very supportive yan. So, thank you, Jose. Dahil dyan, yun nga, nanalo ka ng 300 pesos. Abangan mo na lang sa GCash and mga products ni Nene at ni Jodinan. Congrats! Oo, dito na nagtatapos, guys. Ayan po ang prizes ni Jose Hago. Wow, tapos na guys. Dito nagtatapos ang ating 2-hour and 20-minute webinar ngayong gabi. Oo, muli maraming salamat sa mga nakisama sa atin, nakasama natin ngayong gabi. You can still share this webinar dahil pwede itong mapanood on repeat mode, replay dahil Facebook ito. Thank you, Nene. Thank you. Thank you, Nene of Nene Prime Foods and Mr. Jodinan Aguilion of Glorious Diaz. Thank you guys for sharing your knowledge of food and gift ideas this Christmas season na maaari nating pagkakitaan din. Stay tuned para sa next episode ng Pinas Forward Free Webinars. At sa lahat ng mga nag-sign up para sa event na ito, makakatanggap kayo ng evaluation form sa inyong personal email. Please take time also to answer the evaluation form. Your feedback matters and we want to know kung anong topic ang gusto nyong talakayin natin next time. At makakatanggap din kayo ng electronic certificate of participation kapag nag-fill out kayo ng naturang form. So, eto na. Ako naman guys ay nag-invite din sa aking social media pages. Follow me also on Instagram, Christine Babaw. Also on YouTube, meron din ako dyan channel, Christine Babaw's channel. On Facebook, ganun din, Christine Babaw. Sa Kumu, Christine Babaw din. Meron din ako sa Laika, Christine Babaw din. Wala naman akong kapangalan yata. So just follow me. Pakalat-kalat ako. TikTok na lang hindi ko pinapatulan. Okay. Lahat nandun na. So thank you so much for following me on my various social media pages. And to my followers, subscribers, teammates, team talkers na nanood ngayon sa webinars yung Mamos Angels, thank you so much for joining us. At para masubaybayan ang PF, Pinas Forward Webinar Series, follow nyo syempre. Dapat nakasubscribe kayo sa Pinas Forward PH sa Facebook at sa Instagram. Hanggang sa muli, Merry Christmas, Jodinan. Merry Christmas, Nene Tamayo. Hope you have a meaningful Christmas, guys. And Merry Christmas blessed. po. Stay blessed. Thank you so Stay much blessed. again. With gratitude, I thank you guys and may you be blessed immensely. Hanggang sa muli guys, this has been Christine Bersola Baba. Maraming salamat sa inyong pagsama sa ating kwentuhan. Congrats to the team of Pinas Forward, Cheska, everyone there, Christine, Tokayo in the background. Thank you so much. More power sa inyo guys. Advance Merry Christmas. Good night everyone. Heart, heart. Boom.